Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC AM Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng La Paz, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa magulang, nakatatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 256 hanggang 287. Sa nakaraang aralin ay ating natalakay ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa mga nakatatanda at may otoridad. Naaalala niyo pa ba ang mga ito? Sige, isa-isahin natin ang mga paraan na nagpapakita ng paggalang sa mga nakatatanda. Ang mga nakatatanda ay, una, dapat arugain at pagsilbihan ng isinasaalang-alang ang maayos na pakikipag-usap. Pangalawa, iparamdam sa kanila na sila ay naging mabuting halimbawa. Pangatlo, pagtugon sa kanilang mga pangangailangan at kahilingan na makabubuti sa kanila. At para naman sa mga may otoridad, ay dapat maging halimbawa sa kapwa at magbasa at pag-aralan ang tunay na tagabili ng Diyos sa mga taong may otoridad. Para sa araw na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga umiiral na paglabag sa paggalang sa magulang. Inuulit ko, ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga umiiral na paglabag sa paggalang sa magulang. Tunay ngang isang malaking hamon para sa kabataang tulad mo ang pagpapanatili at pagpapatibay ng mga bertud ng paggalang at pagsunod sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Napagtitibay ang presensya ng pamilya ng mga nakasanayang gawi o bertud na pagkakaroon ng disiplina. Sa pamamagitan ng karaniwang gawain ng pamilya sa araw-araw, nakakasanayan ang pagkakaroon ng gawi ng tulad ng pagmamano,
paghalik sa kamay sa mga magulang o nakatatanda, ang paggamit ng po at opo. Ngunit mapapansin na sa sandaling humina ang nakagisnang mga gawi ay nagdudulot ito ng suliranin na nagiging sanhi ng di pagkakaunawaan. Ngayon ay nais kong suriin ninyo ang mensahe ng maikling kwento tungkol sa dalawang anak. Hango ito sa Biblia, Mateo 21 verse 28 to 30. Ngunit ano sa palagay ninyo? May isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa una at sinabi, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at gumawa ka roon." Sumagot siya, "Ayaw ko." Ngunit nagsisi at pumunta rin pagkatapos. Lumapit siya sa pangalawang anak at gayon din ang sinabi. Sumagot siya, "Pupunta ako." Ngunit hindi siya pumunta. Naunawaan ba ang napakinggang kwento tungkol sa dalawang anak? Ngayon ay ating sagutin ang mga gabay na tanong. Unang tanong, sino sa dalawang anak ang nagpakita ng pagsunod sa kanilang ama? Kung ang sagot ninyo ay ang unang anak, tama kayo mga anak. Ang unang anak ang nagpakita ng pagsunod sa kabila ng kanyang pagtanggi sa una, ay sumunod pa rin ito sa utos ng kanyang ama. Kayo din ba ay may ganitong karanasan na kung saan ay ipinagwawalang bahala ninyo ang utos ng inyong mga magulang? Tama ba na ipagsawalang bahala ang utos ng mga magulang? Hindi dapat ipagsawalang bahala ang utos ng mga magulang. Dapat laging sumunod sa kanila. Marapat lamang na sundin sila dahil sila ay may otoridad at magtakdang panuntunan. Sila ay dapat igalang, gayon din ang mga bagay na kanilang ipinag-uutos. Dahil sa ating pagsunod ay naipapakita ang paggalang sa ating mga magulang. Ano ang mahalagang mensahe ng kwento? Sa lahat ng nanonood sa FB Live, mangyaring gamitin ang FB chat box para sa inyong kasagutan. Ayon kay Kate, marapat na sumunod sa utos ng mga magulang dahil tanda ito ng ating paggalang. Ang pagsunod at paggalang ay mahalagang birtud na dapat taglayin at isapuso ng isang anak. Napakahalaga na mabatid ng bawat isa ang kahalagahan ng pagsunod at paggalang dahil ito ang magiging daan upang magkaroon ng magandang ugnayan sa loob ng pamilya. Ano ang maaaring maidulot ng kawalan ng paggalang sa ating pakikipagkapwa? Lalo na sa pinakamalapit nating kapwa, ang ating pamilya. Ang magulang ang ibinigay ng Diyos para tayo ay mahalin at arugain. Kaya marapat lamang na maipakita natin ang paggalang sa kanila. Ngunit may mga pagkakataon na tila ba ito ay ating nakakaligtaan. Sa puntong ito, ating suriin ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga magulang. Ang unang umiiral na paglabag na ating tatalakayin ay ang hindi pagkilala sa mga limitasyon na itinakda ng mga magulang. Ito ay ang pagbabaliwala sa mga ibinigay na hangganan, limitasyon na dapat sana ay sinusunod. Ang mga hangganan o limitasyon na ito ay siya dapat maging gabay upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan sa pamilya ay hindi nasusunod. Halimbawa, ang pagkuha ng pera sa wallet ni nanay na hindi nagpapaalam. Ito ay takda ng kawalan ng paggalang. Dumako naman tayo sa pangalawang paglabag sa paggalang sa mga magulang. Ito ay ang kawalan ng paggalang sa kanilang mga kagamitan. Kung hindi naiingatan ang mga kagamitan na hiniram,
Ibig sabihin ay hindi na ipapakita ang paggalang. Nararapat na maging masinop sa mga bagay na nahihiram o ginagamit natin. Kung ano ang pagpapahalaga mo sa mga bagay na napag-aari mo, ay ganun din dapat ang pagpapahalaga sa mga bagay na hinihiram mo. Sa pamamagitan nito, maisasaalang-alang natin ang paggalang sa mga bagay na hinihiram o ipinagkakatiwala ng mga magulang. Halimbawa, ang paggamit sa kanilang cellphone para sa iyong online class. Marapat lamang na ito ay ingatan para hindi masira at gamitin sa tamang paraan. Alalahanin na ito ay ipinahiram lamang. Pag-usapan naman natin ang pangatlong paglabag sa paggalang sa mga magulang. Ito ay ang hindi pagtupad sa kanilang itinakdang oras. Sa paanong paraan nga ba nalalabag ito? May mga pangyayari ba na kayo ay hindi nakakasunod sa ibinigay nilang takdang oras? Maaaring may magsasabi na madalas o kaya ay paminsan-minsan. Ngunit ang hindi pagsunod sa utos na ito ay nakapagdudulot ng hindi pagkakaunawaan. Halimbawa, kung ikaw ay hindi umuwi sa takdang oras na pinag-usapan, ibig sabihin ay hindi mo binibigyang halaga ang oras na itinakda ng iyong mga magulang. Sa paraang ito ay masasalamin na umiiral ang paglabag sa paggalang dahil hindi mo nasunod ng tama ang alituntuning ibinigay nila. Nakakasunod pa ba kayo mga bata? Okay, pang-apat na umiiral sa paglabag sa paggalang sa magulang ay ang kawalan ng pagmamalasakit at pagmamahal. Ang hindi pagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal ay tanda ng kawalan ng paggalang. Marami sa mga kabataan ay walang pakialam sa sitwasyon na nakikita nila sa kanilang mga magulang. Ni hindi man nila kayang suklian ang pagmamalasakit at pagmamahal ng mga ito. Ang pagsagot sa kanila na hindi isinasaalang ang paggamit ng po at opo, ang hindi pakikinig sa kanilang mga sinasabi o payo, lalo na nang ito ay tanda ng kawalan ng respeto. Ilan pa sa mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga magulang ay ang pakikipagtalo at pagsigaw sa mga magulang. Ano nga ba ang katayuan ng isang magulang sa isang tahanan? Nakakita ka na ba ng isang anak na sumasagot ng pabalang sa kanyang sariling mga magulang? Hindi ba't ito ay pagpapakita ng kawalan ng respeto? Ang tahasang pagsigaw at pakikipagtalo sa mga magulang ay nagpapakita ng pagkilos ng kakulangan ng pagmamahal, kaya hindi na isa sa buhay ang paggalang. Ito ay isang gawaing hindi kaaya-aya at nagiging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Ang pagpipilit sa bagay na gusto mo ay hindi dahilan para makipagtalo sa iyong mga magulang. Walang magulang na maghahangad ng masama para sa kanyang anak. Ating ituloy ang pagtalakay sa mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga magulang. Dala ng hindi nakukuha ang gusto ng mga anak ay idinadaan na lang sa pagre-rebelde sa kanyang mga magulang. Ito ay malinaw na kawalan ng paggalang na maaaring makapagdala sa kapahamakan. Ang mga magulang ay nais na mapabuti lamang ang kanilang mga anak. Isa pang umiiral na paglabag ay ang pagpapabaya sa mga magulang kung may sakit. Ang hindi pag-aasikaso sa mga magulang ay isa rin sa mga paraan ng pagpapakita ng kawalan ng respeto sa mga magulang. Ang pagbabaliwala at hindi pag-aasikaso sa kanila sa kabila ng kanilang karamdaman ay malinaw na may paglabag sa paggalang sa kanila.
dapat ibigay ang pagmamahal at pag-aalaga na nararapat sa kanila bilang tanda ng pagpapahalaga sa mga magulang. At ang huli ay ang pagsisinungaling. Ang pagsisinungaling sa mga magulang ay isang gawain na nagpapamalas ng kawalan ng paggalang. Ang hindi pagsasabi ng totoo ay sadyang nakakasakit ng damdamin. Ang panluloko ay tanda ng hindi binibigyang halaga ang damdamin ng magulang. Tunay nga isang malaking hamon para sa kabataang tulad mo ang pagpapanatili at pagbibigay halaga ng mga bertud ng paggalang at pagsunod sa mga magulang. Ang mga magulang ay hindi perpekto. Mayroon din silang puwang para magkamali. Ngunit, hindi nangangahulugan na hindi na nararapat para sa kanila ang iyong paggalang. Dahil kailangang laging isapuso ang bertud na ito upang maisabuhay araw-araw. Ngayon, uulitin ko ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga magulang. Makinig mabuti. Una, hindi pagkilala sa mga limitasyon na itinakda ng mga magulang. Pangalawa, kawalan ng paggalang sa kanilang mga kagamitan. Pangatlo, hindi pagtupad sa kanilang itinakdang oras. Pang-apat, ang kawalan ng pagmamalasakit at pagmamahal. Panlima, pakikipagtalo at pagsigaw sa mga magulang. Pang-anim, ang pagre-rebelde. Pang-pito, ang pagpapabaya sa mga magulang kung may sakit. At ang huli ay ang pagsisinungaling. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, maliban sa Diyos, wala nang higit pa sa pagmamahal na naibibigay ng mga magulang. Kaya marapat na suklian ito ng may pagmamahal at paggalang. Pangalawa, sundin ang mga magulang at makinig sa kanilang mga payo. At pangatlo, ang paggalang sa magulang ay isang tungkulin na dapat isabuhay upang makamit ang isang kaaya-ayang ugnayan. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat na papel at sagutan sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba kayo? Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, nakaugalian na ni Maria ang paggamit ng po at opo sa tuwing siya ay nakikipag-usap sa kanyang mga magulang. Uulitin ko, nakaugalian na ni Maria ang paggamit ng po at opo sa tuwing siya ay nakikipag-usap sa kanyang mga magulang. Ang tamang sagot ay tama. Pangalawang bilang. Iniingatan ni Lando ang hiniram niyang gamit mula sa kanyang tatay. Iniingatan ni Lando ang hiniram niyang gamit mula sa kanyang tatay. Ang sagot, tama.
Pangatlong bilang. Laging nagdadabog si Larry sa tuwing inuutusan siya ng kanyang nanay. Laging nagdadabog si Larry sa tuwing inuutusan siya ng kanyang nanay. Ano ang iyong sagot? Ang tamang sagot ay mali. Pang-apat na bilang. Tinutupad ni Lloyda ang itinakdang oras ng pag-uwi ng kanyang mga magulang sa tuwing siya ay lalabas ng bahay. Uulitin ko, tinutupad ni Lloyda ang itinakdang oras sa pag-uwi ng kanyang mga magulang sa tuwing siya ay lalabas ng bahay. Ano ang iyong sagot? Ang tamang sagot ay tama. Panglima, ugali na ni Ben ang kumonsulta sa kanyang mga magulang sa tuwing siya ay may mahalagang bagay na pagdedesisyonan. Ugali na ni Ben ang kumonsulta sa kanyang mga magulang sa tuwing siya ay may mahalagang bagay na pagdedesisyonan. Ang tamang sagot ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang kasagutan sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Tandaan, sa pagiging magalang, nagkakaroon ng kaginhawahan, lalong-lalo na ang pagsasama ng buong pamilya. Tandaan, ang pagiging magalang ay isang mabuting bertud, kaya ugaliin ang mga ito at isabuhay, lalong-lalong higit sa inyong mga magulang. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Air Cable Channel 100 at makinig sa inyong talapihitan 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules ganap na 1:00 hanggang 1:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, mula dito sa bayan ng La Paz, Tarlac, Ginang Fatima F. Nugid, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok.
Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba, ang Balangiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balangiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balangiga Bells. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas.
and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Eileen Balete, your teacher anchor for Science Grade 8, broadcasting live at San Jose, Tarlac. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. How are you, Grade 8? I hope you are doing great. Are you ready for a new, exciting day of learning? Come and join me as we explore the fascinating world of science at the comfort of your home. And I invite you now to bring your paper and pen, self-learning module, learning activity sheet, periodic table of elements, so that you won't miss out any important details, and of course, with a ready mind. If you have questions or clarifications, feel free to type this in the comment section of our Facebook live stream. Are you excited to learn today? Great, and let's begin. In our previous lesson with Ma'am Serena Bundalian, we learned about the atomic theory, properties of subatomic particles, the electron, proton, and neutron, and on how to determine the number of subatomic particles in an atom. But before we proceed to our discussion, let me first check if you kept something from our lesson last time. I will be presenting 5-item multiple choices, and all you have to do is to choose the letter of the correct answer and type it on the comment box in our FB Live, or you may write it on a piece of paper. Are you ready? Let's start. Number 1, who is the proponent of the plum pudding model of an atom? A. Niels Bohr, B. John Dalton, C. Ernest Rutherford, or D. Joseph John Thomson? Comment below your answer. Are you done, my dear grade 8? The correct answer is letter D, Joseph John Thomson. Did you get it right? Very good. Number 2. Which subatomic particles can be found in the nucleus of an atom? A. Protons only, B. Neutrons only, C. Protons and electrons, D. Protons and neutrons. Are you done? If your answer is D, protons and neutrons, you are correct. Number 3. An element has atomic number equal to 84 and a mass number of 210. Which of the following will correctly describe the element in terms of the number and type of particles present? A. 84 protons and 84 neutrons, B.
84 protons and 210 neutrons? C. 84 protons and 126 neutrons? Or letter D, 84 protons and 126 electrons? Just comment down your answer. Are you done? Let's reveal the answer. And the answer is C, 84 protons and 126 neutrons. Number 4. Which subatomic particle is negatively charged? A. Electron, B. Neutron, C. Positron, or letter D. Proton? Are you finished? Alright, if your answer is A. Electron, that is absolutely right. And lastly, number 5. Why are atoms considered as electrically neutral? A. Is it because all atoms contain neutrons? B. Is it because there is an equal number of protons and electrons? C. Is it because all subatomic particles lose their charges once they enter an atom? Or D. It is because the number of subatomic particles in the nucleus is always an even number. Are you done? The correct answer is B. It is because there is an equal number of protons and electrons. And I'm sure that you get that one right. Did you get all the correct answers, my dear grade 8? I'm sure you got them all. Congratulations for the job well done. And for today, for our Quarter 3, Module 3, we will be learning more about atoms. In this lesson, our most essential learning competency is to determine the number of protons, neutrons, and electrons in a particular atom. And our learning objectives this afternoon are the following. 1. Describe an ion. 2. Differentiate an ions from cations. 3. Infer that ions are formed from the removal or addition of electrons. 4. Evaluate the net electric charge of an atom. Before we proceed with our lesson, I want you to observe the given picture and answer the guide questions. Will you describe the picture? Very good. There are balloons. And what do you think the balloons represent? That's nice. Each balloon represents an element. What have you noticed on each element? Right. Each element carries a positive or a negative charge. And what do we call them? Very good. They are called ions. Now, join me as we discuss what ions are. Atoms may gain charges. This happens when electrons are lost or gained by the atom. When this happens, the atom becomes an ion. It has two types, the cation and an ion. Cation is a positively charged ion. Their tendency is to lose electrons. Positively charged ion has fewer number of electrons than protons. An ion is a negatively charged ion and their tendency is to gain electrons. Negatively charged ion has more electrons than protons. If a neutral atom loses electrons, it becomes a cation, while if the atom gains electrons, it becomes an ion. When an atom becomes positively charged ion or cation, let's have an example. We have the element sodium. A neutral sodium atom has 11 protons, 11 electrons, and a charge of 0.
When sodium lose or release one electron from its outer energy level, there will be an imbalanced number of protons and electrons. Number of protons now is greater than the number of electrons. Therefore, it will become a sodium ion. It will now have 11 protons, 10 electrons, and a net charge of positive 1 since it released or lost one electron. It becomes now a positively charged ion, or what we call cation. Always remember that the net charge of an atom will always depend on how many electrons were removed or gained. Here are some examples of cations and their formula, namely hydrogen ion, lithium ion, sodium ion, potassium ion, cesium ion, magnesium ion, calcium ion, and barium ion. And mostly, they are metals. When an atom becomes negatively charged ion or an ion. Let's have another example, the element chlorine. A neutral chlorine atom has 17 number of protons, 17 electrons, and a charge of 0. When chlorine gain 1 electron, there will be an imbalanced number of protons and electrons. Number of protons is greater than the number of protons. Therefore, it will become a chloride ion. It will now have 17 protons, 18 electrons, and a net charge of negative 1. Since it gained 1 electron, it becomes a negatively charged ion or an ion. Here are some examples of an ion with their formula. We have hydrogen ion, fluoride ion, chloride ion, bromine ion, oxide ion, and sulfide ion. And mostly, non-metals are anions or negatively charged ions. And why does an atom lose or gain an electron? Atoms lose or gain electrons when they react in order to gain stability. For example, in forming a compound, when sodium reacts with chlorine, they will form sodium chloride, or commonly known as table salt. In many cases, elements that belong to the same group or vertical column on the periodic table form ions with the same charge because they have the same number of valence electrons. Thus, the periodic table becomes a tool for remembering the charges on many ions. For example, all ions made from alkaline metals, the first column on the periodic table has a positive 1 charge. Ions made from alkaline earth metals, the second group on the periodic table, have a 2+ charge. On the other side of the periodic table, the next to the last column, the halogens, form ions having a negative 1 charge. The figure shows how the charge on many ions can be predicted by the location of an element on the periodic table. Are you still with me, grade 8 learners? That's great. And before we continue our discussion, let's have a short activity if you understood our lesson. Let's have our first activity. Identify the following ions as cation or an ion. You may comment down below your answers or write it on a piece of paper, and I will give you 30 seconds to answer. Time's up. Let us check your answers. For number 1, cation, 2, anion,
3 anion, 4 anion, and 5 cation. Did you get all the correct answers, my dear grade 8? Very good. And how are we going to get the net charge of an ion? So we will be using the formula charge of an ion is equal to the number of protons minus the number of electrons. Now, let's determine the number of protons, electrons, net charge, and symbol of the element lithium. Let's have first the lithium atom. Based from its atomic notation, lithium has 3 protons, 3 electrons, 0 net charge because it has equal number of electrons and protons, and a symbol of Li. Next, we have the lithium ion. It has 3 protons, 2 electrons because it has a superscript of +1, therefore it will lose 1 electron, net charge of +1, and a symbol of Li with a superscript of +1. What type of ion is Li +1? Very good, a cation. Another example, the element fluorine. Based from the atomic notation of fluorine atom, it has 9 protons, 9 electrons, 0 net charge because it is a neutral atom having same number of protons and electrons and a symbol of F. Next, we have a fluorine ion. It has 9 protons, 10 electrons because it has a superscript of -1, meaning it gained 1 electron. Net charge of -1 and a symbol of F -1. What type of ion is fluorine -1? Very good, an ion. So let's have another activity. What you need to do is to complete the table. Use your periodic table of elements as your reference. Write your answers on a sheet of paper, and I will give you a minute to answer. Time's up. Let's check your work. For ion A, the name of element is iodine. The number of neutrons is 74, charge is -1, and the symbol is I -1. For ion B, the name of the element is beryllium. Number of neutrons is 5, charge is +2, and the symbol is Be +2. Did you get all the answers? Great job, grade 8 learners. Are you still with me, grade 8? Will you tap that wow emoticon to check if you are watching or listening? Wow, thank you for that reactions. Just hang on there and we're almost there. And at this moment, before we proceed with a short quiz, let's have a short recap about our discussion a while back. What is an ion? An ion is an atom that carries electrical charge. When does an atom becomes an ion? Very good. An atoms may gain charges. This happens when electrons are lost or gained by the atom. And when this happens, the atom becomes an ion. And what is the difference between a negatively charged ion from a positively charged ion? A negatively charged ion or an ion has more electrons than protons, meaning they gain electrons. A positively charged ion, which is a cation, has fewer number of electrons than protons, meaning they lose electrons.
And always remember that the net charge of an ion is the difference between the number of protons and the number of electrons. And to end our discussion, why is it important for us to study ions? Did you know that ions play an important role in our body? For example, hydrogen is the most important inorganic ion that maintains the acid-base balance in our body. Sodium ions are needed for the maintenance of osmotic pressure and fluid balance, nerve impulse conduction, and automatic rhythmicity of the heart. Another examples, we have potassium ions are needed for nerve impulse conduction. Calcium ions play a major role in the development of bones and teeth along with phosphate ions. Iron ions are component of hemoglobin and myoglobin, and copper ions are component of several important enzymes. There you have it, grade 8. I hope you have learned the ions and its type. Thank you so much, learners, for watching and listening. And I am glad that you are still tuning in. And to check if you really understood our lesson, I invite everyone to grab your paper and pen and join me in answering our 5-item quiz. Are you ready, grade 8? That's great. Let's begin. To check your understanding, choose the correct answer as I read the 5-item multiple choices question. You may type your answers on our comment section and then add your favorite emoticon after your answers. Let's start. Number 1. What happens to the charge of an atom when it loses an electron? A. It remains neutral. B. It becomes positive. C. It becomes negative. Or D. It remains the same. Are you done? The correct answer is B. It becomes positive. Did you get it right? And that is a good start. Number 2. The element aluminum possesses 14 neutrons and 13 neutrons. What will be its mass number in the form of aluminum Al positive 3? A. 16, B. 17, C. 27, or letter D. 30. Write down your answer or you can type it in the comment section of our FB Live. Are you done, learners? The correct answer is C. 27, and I believe you got that one. Number 3. A negatively charged ion is called blank. A. Cation, B. An ion, C. Isotopes, or D. Neutral atom. Okay, let us reveal the answer. The correct answer is B. An ion. Number 4. If the element X gains 2 electrons, the formula of the ion is blank. A. X with a superscript of negative 2. B. X with a superscript of positive 2. C. X sub 2. Or letter D. X2. Are you done? The correct answer is A. And lastly, number 5. If magnesium gives 2 of its electrons, it is excess of 2 positive particles. The magnesium atom become blank. A. Magnesium atom. B. Magnesium particle. C. Magnesium cation. Or letter D. Magnesium anion. The correct answer is C. Magnesium cation. Did you get the correct answer? And that's great, grade 8. Did you get a perfect score? Will you tap once more the heart emoticon if you get a perfect score? Wow! Let me give you a virtual heart for everyone for an amazing learning experience today. I hope
that all of you have learned something from our lesson for today. It has been a meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep tuning in to our radio station, DCTC 828 Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. You can also watch us via Converge Cable TV Channel 100. And if you have queries or clarifications about our episode today, you can send me a message on my contact number 0956-947-0073, and I will be happy to receive and answer all your queries. Always remember, learners, that life is like an atom. Where you are the nucleus, there are negative people around you, disguised as electrons, positive people as protons, and rest of them you don't know but exist as neutrons, but all are important for the stability of your atom. Again, this is Teacher Eileen. It has been a great time learning with you. See you next time! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinangunahan kamakailan ni Congressman Jaime Cojuangco ang naganap na blessing and ribbon cutting ng bagong covered court sa Santa Maria, Camiling, Tarlac. Kasama ni Congressman Jaime sa aktibidad, sina Barangay Santa Maria Captain Santiago Apostol, Camiling Mayor Erlen Agustin, Cap Albert Jose, at si SK Federation President Jude Basilio. Lubos naman ang pasasalamat ni Congressman Jaime na makasama ang mga ito. Ang naganap na blessing and ribbon cutting ay dinaluhan din ng ilang mga residente. Sa Paniki Tarlac, nalalapit na ang pagbubukas ng kanilang Paniki Blood Bank. Ibinahagi kamakailan ng munisipalidad ng Paniki na personal na tinanggap kamakailan ni Paniki Mayor Max Rojas ang Authority to Operate Certificate ng Blood Bank mula kay Mr. Luciano Paras ng Philippine Red Cross Tarlac. Kaugnay nito, inanunsyo naman ni Mayor Max ang formal na pagbubukas ng Blood Bank sa darating na May 15. Ang Paniki Blood Bank ay isa sa mga programang tinutukan at handog ni Mayor Max at Vice Mayor Ben Rojas upang mapangalagaan ang kalusugan ng kanilang mga kababayan. Sa patuloy na pagsasagawa ng training ng Farmer Livestock School on Goat Enterprise Management, 23 na magsasaka ang nakiisa sa aktibidad kamakailan, kung saan ipresenta ng mga ito ang kani-kanilang mga business plans. Layunin ng aktibidad na makapagbigay ng sapat na kaalaman sa mga lumahok tungkol sa pagtatayo ng kanilang kumikitang negosyo sa pamamagitan ng pag-aalaga ng mga tupa at kambing. Ginanap ang training sa City Veterinary Office sa pangunguna ni Dr. Noel Suliman, katuwang si Agriculture Technologies Rolly Gonzales. Patuloy naman ang suporta ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa mga programang nakasentro sa pagtulong sa mga TarlakHenyo. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea.
May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Mary Jane Palaray, your Math 8 anchor broadcaster for today, broadcasting live from Paniki, Tarlac. Before we start, I want you to prepare the following materials: your paper, pen, and Math 8 learners material as you open the lesson on proving statements on triangle congruence, which is our lesson for today. I will give you 5 seconds to find a comfortable place and prepare these necessary materials. During the previous weeks, you have been learning about the different terms, theorems, and postulates on triangle congruence. Let me check if you can still recall those learnings as you answer these review questions. Are you ready? For those who are watching us through the FB Live, you may type your answer in the comment section. But for those who are watching us through their television or listening through the radios, you may write your answer on a piece of paper. Here is our first question. What are the postulates we use in proving triangle congruence? Can you identify them? What are the postulates we use in proving triangle congruence? There are 4 of them, and you may just type or write the acronyms. And let's check. The first one is the SSS, or side-side-side congruence postulate. Another answer is SAS, or side-angle-side congruence postulate. We also have the ASA, or angle-side-angle congruence postulate. And the fourth one is the SAA, or side-angle-angle congruence postulate. Now, let us continue with the next question. I will be showing you an illustration, and you are going to name the postulate that we can use to prove the congruence of the 2 triangles shown. Your choices will be SSS, SAS, ASA, or SAA postulate. So just type your answer again in the comment section. Here is the first diagram. What do you think is the postulate that we can use to prove that they are congruent? If your answer is ASA congruence, your answer is correct. Triangle ABC is congruent to triangle EDC through ASA congruence postulate. Here is the next figure. What postulate can we use to prove the
congruence between these two triangles? If your answer is a SAA congruence postulate, then your answer is correct. So we have triangle GIH is congruent to triangle JIK. Next, how about this? So we have two triangles ACD, which is congruent to triangle ECD through SAS congruence postulate. Now here is the next figure. Based on the markings, what postulate can we use to prove the congruence of the two triangles? The answer is SAS congruence or ASA congruence. And for the next question, I want you to complete the statement. What is the missing word in this statement? If two lines are cut by a transversal, then the alternate angles are blank. The missing word is congruent. So we say that if two lines are cut by a transversal, then the alternate angles are congruent. Next, what is the word that will complete this statement? The blank of an angle of a triangle is a straight line that divides the angle into two congruent angles. The answer is angle bisector. And for the last question, we are supposed to name or write what CPCTC stands for. And the correct answer is the corresponding parts of congruent triangles are congruent. So all of those questions are necessary in our lesson for today, which is on proving statements on triangle congruence. Now, for us to do that, I will be showing you some examples on how to prove statements. Let us see, or let us look into example number 1. For the first example, we are given the illustration together with the given. So the given are side AB is parallel to side BC, side AD is parallel to side BC, and we are asked to prove side AB is congruent to side CD. So how are we going to do that? To show the proof, we must first draw a table with 2 columns. We are going to use the given to prove that side AB is congruent to side CD. So through the given, we write it as statement 1, and then the reason is given. Next, we can infer from the diagram that angle 1 is congruent to angle 2. How did we get that? Or what is the reason for that? There are 2 tick marks to show that angle 1 and angle 2 are congruent. The reason for that is if 2 parallel lines are cut by a transversal, then the alternate angles are congruent. So this was asked in our review a while ago. The same applies for the statement that angle 3 is congruent to angle 4. So that is our statement 2. We move on to statement 3. We can see from the illustration that the 2 triangles have side BD as a common side. We can write side BD is congruent to side BD. We can show this by putting 3 tick marks on side BD. And what is the reason for this?
the reflexive property of equality. So we have now statement 1, 2, and 3. Now, here is the fourth statement. We can say that triangle ABD is congruent to triangle CDB through A as a congruence postulate. Let us write that as the reason. Now that we have proven the congruence between the two triangles, we can state the congruence between the corresponding parts of the two triangles. Since we are trying to prove that side AB is congruent to side CD, let us end our proof with that statement. What do you think is the reason we can write to justify this statement? That's right. Since we have proven that triangle ABD is congruent to triangle CDB through A as a congruence postulate, we can infer that side AB is congruent to side CD through the CP-CTC or CP-CTC theorem, or the congruent parts of congruent triangles are congruent. That is just the first example. So if you are still confused, don't worry because we will have 2 more examples. For example 2, I will give you 10 seconds to try and analyze the given. If you have a paper with you, you can copy it and try to put markings based on this given. As you do that, I will read the given for example number 2. It says there, line LS bisects angle TLE. Angle LTS is congruent to angle LES. We have to prove that side TS is congruent to side ES. Are you ready with our proof? All right, so here is our proof. Again, let us draw a table with 2 columns. The first one is for the statements, and the second one is for the reasons. Let us write the first given as statement 1. So that is line or side LS bisects angle TLE. Again, our reason is that it is stated as a given. From statement 1, we can infer that angle TLS is congruent to line ELS, or angle TLS is congruent to angle ELS. Let us show this by marking angle TLS and angle ELS with 1 tick mark each. Now, what do you think is the reason we can write to justify this statement? Yes, we can write the definition of angle bisector as the reason for statement 2, since we know that an angle bisector divides an angle into 2 congruent angles. From that, we can see that line LS is a common side of the 2 triangles. To prove the congruence between the 2 triangles, let us write line LS is congruent to line LS, or side LS is congruent to side LS. That will be our third statement. We can put 3 tick marks on the line to show this statement. And again, the reason for this, or the reason for statement 3, is the reflexive property of equality. We move on to statement number 4 by writing our other given, which is angle LTS is congruent to angle LES. We can show this by marking the 2 angles and putting 2 tick marks on each angle. So again, the reason there is given. Based on the first 4 statements,
Can we now express the congruence between the two triangles? Yes, we can state that triangle TSL is congruent to triangle ESL from the first four statements. And the reason for that is the SAA congruence postulate, or the side angle-angle congruence postulate. Though we have already proven the congruence between the two triangles, our problem asks us to prove that line TS is congruent to line LS. We can write this as the last statement because we can infer from statement 5 that line TS is congruent to line ES. And the reason for this is that, or is the CP-CTC theorem. That ends our proof for example number 2. Were you able to follow with our first two examples? By now, I know that some of you, if not most, were able to follow. Let us now continue with the third example. Before we answer the problem, I want you to first examine the illustration as well as the given in the problem. Again, you can copy it and put your markings. While you do that, I will read to you the given. The given states that side MO is congruent to side YS, side OB is congruent to side SP, and side MP is congruent to side YB. We are asked to prove that angle O is congruent to angle S. Again, I will repeat to you the given. Side MO is congruent to side YS. Side OB is congruent to side SP, and side MP is congruent to side YB. Now I want you to put tick marks on your illustration based on the given. Just like what we did in the previous examples, let us draw a table with two columns to show the proof for this example. The first column is for the statements, and the second is for the reasons. Now let us write the given as statement 1. Side MO is congruent to side YS, side OB is congruent to side SP, and side MP is congruent to side YB. The reason for that is, again, it is a given. Next, we can state that side PB is congruent to side PB. What do you think is the reason that we can write for statement 2? Yes, that is correct. The reason is the reflexive property of equality. Since line MP and line YB are congruent based on the given, and line PB is congruent to line PB as we have written in statement 2, we can write the third statement, which is line MB is congruent to line PY. Again, line MB is congruent to line PY. What reason could we use to justify this statement? You're right. The reason is the addition property of equality. Since we have added line PB to both line MP and line BY. Again, the reason for statement 3 is the addition property of equality, since we have added line PB to both line MP and line BY. Based on the first 3 statements, we can express the congruence
between the two triangles through SSS congruence. We can then write triangle MOB is congruent to triangle YSP in statement 4. The reason for that is again SSS congruence postulate or side-side-side congruence. Now that we have proven that the two triangles are congruent, it is easier for us to express the correspondence between the congruent parts of the two triangles. To end our proof, let us write the last statement. Angle O is congruent to angle S, having CPCTC as the reason. I hope that you were able to understand how to prove statements on triangle congruence with those 3 examples. Here is a summary of the steps that we've used in answering the problems. Take note of the following. For step 1, we have read and analyzed the problem. For step 2, we drew a table with 2 columns. Column 1 is for the statements and column 2 is for the reason. Then we proceed to step 3. For step 3, we started our proof with the given. After that, we use our given to mark the illustration. For step 4, we identify if there are any of the following. We identify if there are reflexive sides or angles, if there are alternate angles, if there are vertical angles, and others. Now, for step 5, we write the statement or we write statements until you can prove that the two triangles are congruent. It goes on and on until we prove our statement. And for step 6, we end our proof with a statement that we are trying to prove. So again, those are the steps in proving statements on triangle congruence. Now, here are some of the activities that you can copy and answer and then send the answer to your teacher, or you can send your answer through our comment section and I will try to get back to you. Please take note of the following activities. So for the first one, you are going to prove that side XU bisects angle YXZ based on the given that side XY is congruent to side XC. Another given is that side WY is congruent to side WZ. Please take note of that. And here is the next one. For the next one, the given is that side AR is the perpendicular bisector of side BX. Again, the given is that side AR is the perpendicular side or perpendicular bisector of side BX. You are going to prove that angle B is congruent to angle X. I hope that you have noted those activities. That concludes our lesson for today. So thank you so much for listening. Please tune in on March 30, 2022. That is on Wednesday for the continuation of our lesson with Ma'am Celia Castro. I hope that you learned from our examples
And thank you again for listening. Once again, I am Mary Jane C. Palara, your Math 8 anchor teacher for today. Until next time, bye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino. Kaakibat ng patuloy na suporta ng Department of Trade and Industry Tarlac sa pagpapataas ng mga entrepreneurs sa buong lalawigan ng Tarlac, patuloy ang pagsasagawa ng ahensya ng iba't ibang programang makatutulong sa mga ito. Kamakailan, nag-organisa ang DTI Tarlac ng seminar tungkol sa kung paano magsisimula ng negosyo at skills training sa pagpoproseso ng sweet potato sa San Clemente, Tarlac. Sa pakikipagtulungan ng DTI sa peso ng munisipalidad, 29 mang lumahok sa aktibidad. Karamihan sa mga ito ay miyembro ng Women's Association na binuo ng LGU ng San Clemente, work immersion trainees at mga entrepreneurs. Bilang parte ng selebrasyon ng Araw ng Manggagawa, isinagawa kamakailan ng Run After Contributions Evaders o RACE campaign ng SSS sa lungsod ng Tarlac. Sa panayam kay SSS Luzon Central 1 Division Vice President Vilma Agapito, ipinaliwanag nito ang dahilan sa pagsasagawa ng RACE campaign. Ito ay national race campaign namin. So, kung ito'y ginagawa sa Tarlac, buong Pilipinas, simultaneous kami ay nag-race ngayong araw na ito, no? Pero bakit ngayong araw? It's because alay namin ito sa manggagawang Pilipino para part of the Labor Day celebration. So, paano ba ang ginagawa namin sa race, no? So, kami ay pumupunta sa mga delinquent employers at nire-remind namin sila tungkol sa kanilang obligasyon sa SSS. Dagdag pa nito, mayroong 15 days sa mga employer na mag-comply sa SSS bago magkaroon ng legal action. Ipinaliwanag naman ni Tarlac Branch Attorney Cervelano Santillan Jr. ang maaaring harapin ng mga hindi nagko-comply sa SSS. Nagpaalala rin ito para sa mga hindi sumusunod. In case of non-compliance, despite na binigyan na ng notice to comply with due process, ganyan, inignore pa rin, ang kakalabasan niyan, legal action na. Isang criminal action na may kulong o fine o parehas. Yun ang magiging outcome kung in case inignore yung aming mga demands for compliance. Isa lang ang masasabi ko para hindi sila magka-problema sa SS. That is, compliance is the key. Yun lang. Ayon kay Tarlac Branch Head Dr. Marie Maxima Macaraeg, sa 10 delinquent employers na kanilang binisita sa Tarlac City, 2 sa mga ito ay sarado sa araw na iyon. Hinikayat naman nito ang mga miyembro na magtungo mismo sa SSS para sa kanilang mga katanungan at concerns, lalong-lalo na sa paggamit ng online services ng SSS. Kaibigan kami, hindi kami kaaway. So, kung hindi po sila mapagsilbihan ng mabuti sa mga internet cafe, kasi kadalasan nagkakagastos po sila, no? Lumalaki yung gastos nila, or doon pumapasok yung fixer. Sila po ay welcome pumunta dito sa opisina. Kasi kami po ay nakaantabay sa kanila. Sinabi ng SSS Tarlac na inaasahan nilang makakakolekta sila ng humigit kumulang 2.7 million pesos na kontribusyon mula sa mga delinquent employers sa Tarlac City lamang. Ang SSS Race Campaign
ay unang inilunsad taong 2017 at nagbalik noong 2022. Plano naman ng SSS na magsagawa pa ng 2 o 3 pang race campaign nang sa gayon ay mas makapagbigay ng serbisyo sa mga pensioners at workers. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Binibining Maureen Joyce Sagabaen, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino, Baitang 8. Samahan niyo ako sa 25 minutong pagtatalakay sa asignaturang Pilipino. Kumusta na kayo? Naway nasa maayos at mabuting kalagayan upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayong hapon. Kaya ihanda na ang inyong kompendyum, panulat, papel, at higit lalo ang iyong sarili upang marinig at maunaang mabuti ang ating aralin. Kung may katanungan, maaari niyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26 o isend sa aking cell number na 09455-016-807. Ulitin ko, 09455-016-807. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag kang mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para pakinabangan natin ito. Sa mga nakikinig sa radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas malinaw at maliwanag ang inyong naririnig. O mga kapantas, handa na ba kayong matuto? Kung ganoon ay humanap ka na ng maaliwalas at komportableng lugar. Pero bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, ay isa-isip mo muna ang 3M. Makinig, matuto, at makilahok upang ang wastong kaalaman ay patuloy na lumaganap at umunlad. Hayan, batid kong nasasabik ka ng makinig sa ating aralin. Handa ka na ba kapantas? Mabuti. Pero bago natin simulan ang isang masayang talakayan, ay nais ko munang magbalik tanaw tayo sa nakaraan mula sa aralin ni Binibining Virgilin Gaston. Naaalala niyo pa ba kung ano ang kanyang tinalakay? Tama, mga programang pantelebisyon. Upang aking matiyak
kung natatandaan niyo pa ang nakaraan nating aralin sa Filipino, ay may inihanda akong isang gawain. Narito ang panuto. Unawaing mabuti ang mga ilalahad kong pangungusap at sabihin kung ito ba ay tama o mali. Mayroon kang 3 segundo bago sumagot. Ulitin ko ang panuto. Unawaing mabuti ang mga ilalahad kong pangungusap at sabihin kung ito ba ay tama o mali. Handa ka na ba? Simulan na natin. Unang bilang, si James Lindenberg ang isang tinaguriang ama ng telebisyong Pilipino. Tama o mali? 1, 2, 3. Tama mga kapantas. Si James Lindenberg ang siyang tinaguriang ama ng telebisyong Pilipino. Ikalawang bilang, ang ahensyang responsable sa regulasyon ng telebisyon at pelikula ay ang lupon sa review at klasifikasyon ng pelikula at telebisyon o Movie and Television Reviews and Classification Board na mas kilala sa daglat na MTRCB. Mga kapantas, tama o mali? 1, 2, 3. Tama! Mahusay! Tungkulin ng MTRCB na tiyakin walang palabas sa telebisyon ang magdudulot ng kasamaan para sa kapakanan ng manonood, lalo na ang mga kabataan. Ikatlong bilang, ang mga palabas na Eyewitness, Reporter's Notebook, at Front Row ay mga halimbawa ng dokumentaryong pantelebisyon. Tama o mali? 1, 2, 3. Tama! Dahil ang mga palabas na ito ay sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay ng isang lipunan. Hayan, nagagalak akong natatandaan mo pa ang nakaraang aralin. Dahil matagumpay mong nasagutan, ang panimulang gawain ay natitiyak kong handang-handa ka na sa susunod nating aralin. Tiyak kong marami ka nang natutunan sa mga nakaraang talakayan. Kaya dagdagan pa natin ang mga ito, kapantas. Siguradong ikaw ay nawili sa nakaraang aralin. Dahil tayong mga Pilipino ay mahilig manood ng mga samot-saring palabas sa telebisyon. Ngunit siyempre, ang mga palabas na ito ay nakaklasipika ayon sa itinakdang pamantayan ng MTRCB. Kaya mahalagang alam natin kung anong mga palabas lamang ang angkop sa ating edad. Ngayon, dumako na tayo sa ating paksa. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ng wasto ang mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Ang telebisyon ay kilala bilang medium sa paghahatid ng mahalagang kaganapan at totoong mahalagang kalagayan ng mga tao saan mang sulok ng mundo sa pamamagitan ng dokumentaryong programang pantelebisyon. Ang mga tagapagbalita o tagapagdaloy ay gumagamit ng ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Ang mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal ay mahalagang sangkap sa paglalahad upang maipakita ang wastong pagkakasunod-sunod at ugnayan ng mga pangyayari. Kailangang lohikal na maipakita ang ugnayan upang madaling makuha o maunawaan ang mensaheng nais iparating ng nagsasalita o nagpapahayag. Ang paggamit ng mga pangatnig, pang-abay, at iba pang ekspresyon na pag-aaralan natin ay makatutulong upang maipakita ang ugnayan ng mga pahayag. Halina't atin nang alamin kung ano-ano ang mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Una narito ang sanhi at bunga. Kapag pinagsama ang dalawang ito, ay makalilikha ka ng pangungusap na nagpapahayag ng ugnayang lohikal. Ang lohikal ay ugnayan ng sanhi at bunga na dapat maliwanag na makita ng mga mambabasa o tagapakinig.
Pansinin ang halimbawa. Bumaba na ang bilang ng mga nagpopositibo sa coronavirus. Kaya nagbukas na ang ilang paaralan para sa harapang pag-aaral. Ang sanhi sa pangungusap ay may 2 salungguhit at ang bunga naman ay may 1 salungguhit. Pinag-ugnay ang 2 ito sa pamamagitan ng pangatnig na kaya. Naunawaan mo ba ito, kapantas? Mahusay. Narito ang isa pang halimbawa. Bunga ng kahirapan ang maaga niyang pag-aasawa. Ano sa tingin mo ang sanhi o dahilan? Tama, kahirapan. Ano naman ang naging bunga o resulta ng kahirapan? Ang maagang pag-aasawa. Magaling. Anong pang-ugnay naman ang ginamit sa pangungusap? Ang salitang bunga. Magaling, kapantas. Maaari mong ipakita o ipahayag ang ugnayang lohikal ng sanhi at bunga gamit ang mga pangatnik na sapagkat, pagkat, palibhasa, dahil, kasi, kaya, bunga, at iba pa. Sunod ay ang ugnayang paraan at resulta. Nagsasaad ito kung paano nakuha ang resulta. Ang pag-ugnay na sa ay karaniwang ginagamit sa ganitong pahayag. Pansinin ang halimbawa. Nagkamit siya ng gantimpala sa husay na ipinamalas niya sa kompetisyon. Ang bahagi ng pangungusap na may 2 salungguhit ay ang paraan kung paano niya nakamit ang gantimpala. Samantalang ang may 1 salungguhit naman ang siyang resulta ng husay na ipinamalas niya sa kompetisyon. Mapapansin sa halimbawang binanggit ko ang pag-ugnay na sa na siyang karaniwang ginagamit sa ugnayang paraan at resulta. Narito ang isa pang halimbawa. Sa sipag niyang magtrabaho, nagustuhan siya ng kanyang amo. Ano ang paraan sa pangungusap na ito? Ang sipag niyang magtrabaho. Magaling. At ang naging resulta naman ng kanyang kasipagan ay tama. Nagustuhan siya ng kanyang amo. Ano naman ang ginamit na pang-ugnay? Ang salitang sa. Mahusay, kapantas. Ikatlo ay ang ugnayang kondisyon at resulta. Sa ugnayang ito, ipinakikitang maaaring maganap o sumalungat ang pangyayari kung isasagawa ang kondisyon. Ang mga pang-ugnay na kung, kapag, sana, sakali, ay maaaring gamitin sa pahayag na ito. Pansinin mo ang halimbawang ito. Kung mag-aaral ka ng mabuti, makakakuha ka ng mataas na marka. Ang bahagi ng pangungusap na may 2 salungguhit ang siyang kondisyon. Ang resulta naman ay may 1 salungguhit at ang pang-ugnay na ginamit ay kung. Mahusay. Narito pa ang isang halimbawa. Kung nakinig ka sana sa iyong magulang, hindi magiging ganyan ang iyong buhay. Ang ginamit na pang-ugnay ay kung. Ano naman ang kondisyon sa pangungusap na ito? Ang nakinig ka sana sa iyong magulang, tumpak, at ang resulta naman ay hindi magiging ganoon ang kanyang buhay. Mahusay, kapantas. Dumako naman tayo sa ika-4 na ugnayang lohikal, ang paraan at layunin. Isinasaad ng ugnayang ito kung paano makakamit ang layunin gamit ang paraan. Ang mga pang-ugnay na upang, para, ng, at iba pa ay gamitin sa ganitong pahayag. Pansinin mo ang halimbawang ito. Ugaliin natin ang pagsusuot ng face mask upang maiwasan ang coronavirus. Gumamit tayo ng pang-ugnay na upang para ipakita ang relasyon ng paraan at layunin. Ang bahagi ng pangungusap na may 2 salungguhit ay nagsasaad ng paraan kung paano makakamit ang layunin. Samantalang, ang may 1 salungguhit naman ang siyang layunin.
Pag-aralan pa natin ang isa pang halimbawa. Para makatulong sa magulang, nagsikap siya ng husto sa pag-aaral. Ang paraan sa pangungusap ay tumpak, nagsikap siya ng husto sa pag-aaral. At ang layunin naman ay makatulong sa magulang. Anong pang-ugnay naman ang ginamit? Tama, para ang ginamit upang pag-ugnayin ang relasyon ng paraan at layunin. Ikalima ay ang ugnayan ng pag-aalinlangan at pag-atubili. Ito ay magkaugnay sapagkat ang nag-aalinlangan o nagdududa ay nag-aatubili o hindi kaagad isinasakatuparan o pinaniniwalaan ang isang bagay. Gayon din ang isang nag-aatubili ay bunga ng pag-aalinlangan. Pansinin mo ang halimbawang ito. Baka hindi ako makasama sa inyong mamasyal dahil masama ang aking pakiramdam. Mapapansin mo sa halimbawa ng salitang baka na siyang ginagamit para ipakita ang pag-aalinlangan o pag-atubili niya sa pagsamang mamasyal. Pag-aralan mo ang isa pang halimbawa. Tila mahirap ang sinasabi mo kaya baka hindi ko magawa ang bagay na iyan. Anong pang-ugnay ang ginagamit sa relasyong ito? Tumpak, ang baka at tila para ilahad ang pag-aalinlangan at pag-aatubili sa kanyang gagawin. Ang mga salitang hindi sigurado, yata, tila, baka, marahil, at iba pa ay maaaring gamitin sa ganitong pahayag, kasama ang pang-ugnay na kaya, sa makatwid, at kung gayon. Ang huling ugnayan ay ang pagtitiyak at pagpapasidhi. Ito ay ugnayang nagsasaad ng katiyakan o kasidhian. Ilan sa mga salitang ginagamit dito ay ang siyang tunay, walang duda, sa katotohanan, talaga, tunay, at syempre, kasama na ang pang-ugnay na at nang. Narito ang halimbawa. Walang duda na ikaw ang nanalo sa patimpalak ng pagguhit. Mapapansin na ginamit ang salitang walang duda para bigyang katiyakan at kasidhian ang kanyang pahayag. Pansinin mo ang isa pang halimbawa. Talagang hindi hadlang sa kahirapan sa buhay at walang dudang napatunayan ko ito. Anong mga pang-ugnay o ekspresyon ang ginamit upang isaad ang katiyakan o kasidhian ng pahayag? Korek ka dyan, kapantas! Ang salitang talaga at walang duda. Hayan, binabati kita, kapantas! Natapos at napagtagumpayan mo ang aralin. Sana'y naiwan sa iyong isipan ang lahat ng mga napag-aralan natin. May mga bagong kaalaman ka na namang natuklasan. Batid kong marami kang nalaman tungkol sa ating paksa. Kaya naman ngayon ay ihanda mo na ang iyong sarili dahil tatayahin natin kung naunawaan mo ba ng lubos ang ating aralin. Sa isip ko, kapantas, ang mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Nariyan ang sanhi at bunga na ginagamitan ng mga pangatnig na sapagkat, pagkat, palibhasa, dahil, kasi, kaya, bunga, at marami pang iba. Ang paraan at resulta naman ay ginagamitan ng pang-ugnay na sa. Ang kondisyon at resulta ay gumagamit ng pang-ugnay na kung, kapag, sana, sakali, sa pagpapahayag. Ang paraan at layunin na ginagamitan ng mga pang-ugnay na upang, para, ng, at iba pa. Nariyan din ang ugnayang pag-aalinlangan at pag-aatubili. Ang mga salitang hindi sigurado, yata, tila, baka, marahil, at iba pa ay mga salitang ginagamit naman sa pag-aalinlangan at pag-aatubili. At ang huli ay ang pagtitiyak at pagpapasidhi na ginagamitan ng mga salitang siyang tunay, walang duda, sa katotohanan, talaga, tunay, at syempre kasamang pang-ugnay na
at nang. Isa-isip mo mga ito kapantas, lalo na ngayon na nakahihiligan at naging libangan na natin ang paggamit ng teknolohiya upang idokumento ang ating karanasan o maging ang mga karanasan ng iba para iabot ang mga impormasyong nais nating iparating sa madla. Tiyak na magagamit mo ang iyong natutuhan sa mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal upang mas malinaw na maihatid ang mensaheng nais mong ipabatid. Oras na para gamitin ang iyong natutuhan ukol sa mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Narito ang panuto. Piliin ang wastong hudyat na bubuo sa mga pangungusap. Isulat ang letra ng tamang sagot. Ulitin ko ang panuto. Piliin ang wastong hudyat na bubuo sa mga pangungusap. Isulat ang letra ng tamang sagot. Handa ka na ba, kapantas? Kung ganoon, ay magsimula na tayo. Unang bilang, naging masipag at mabait na anak si June. Patlang, binilhan siya ng bagong bisikleta. A. Upang, B. Yata, o C. Kaya. Ulitin ko, naging masipag at mabait na anak si Juan. Patlang, binilhan siya ng bagong bisikleta. A. Upang, B. Yata, C. Kaya. Ang tamang sagot ay letrang C. Naging masipag at mabait na anak si Juan, kaya binilhan siya ng bagong bisikleta. Mahusay, kapantas. Ikalawang bilang. Hangang-hanga ang mga tao, patlang, sipag at tiyaga ni Mang Berto sa pagtatrabaho para mapag-aral ang kanyang mga anak. A. Sa, B. Sapagkat, C. Kung. Muli, hangang-hanga ang mga tao, patlang, sipag at tiyaga ni Mang Berto sa pagtatrabaho para mapag-aral ang kanyang mga anak. A. Sa, B. Sapagkat, o C. Kung. Kung ang sagot mo ay letrang A, tumpak. Hangang-hanga ang mga tao sa sipag at tiyaga ni Mang Berto sa pagtatrabaho para mapag-aral ang kanyang mga anak. Ikatlong bilang. Matutuwa ang iyong magulang, patlang, magsisipag ka sa iyong pag-aaral. A. Para, B. Kung, C. Upang. Muli, matutuwa ang iyong magulang, patlang, magsisipag ka sa iyong pag-aaral. A. Para, B. Kung, C. Upang. Kung ang sagot mo ay B, matutuwa ang iyong magulang kung magsisipag ka sa iyong pag-aaral, correct ka dyan. Ika-apat na bilang. Nagbigay ng anunsyo ang mga guro, patlang, ipabatid ang susunod na pasahan ng mga module. A. Bunga, B. Tila, o C. Upang. Muli, magbigay ng anunsyo ang mga guro, patlang ipabatid ang susunod na pasahan ng mga module. A. Bunga, B. Tila, o C. Upang. Kung ang sagot mo ay letrang C, nagbigay ng anunsyo ang mga guro upang ipabatid ang susunod na pasahan, ay tama. Ikalimang bilang. Patlang, may trabaho ang kanyang mga magulang kaya hindi nakakuha ng module. A. Baka, B. Para, C. Sa. Patlang, may trabaho ang kanyang mga magulang kaya hindi nakakuha ng module. A. Baka, B. Para, o C. Sa. Kung letrang A, baka ang iyong sagot ay tumpak. Baka may trabaho ang kanyang mga magulang kaya hindi nakakuha ng module. Binabati kita sa iyong husay sa pagsagot ng mga gawaing inihanda. Palakpakan mo ang iyong sarili, kapantas. Tiyak na nakakuha ka ng mataas na puntos. Kung hindi naman, ay tapikin mo ang iyong balikat at sabihing babawi ako sa susunod na gawain. Upang mapagyaman mo palalo ng lubos ang iyong natutunan,
sa mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal ay isagawa mo ng buong husay ang iyong karagdagang gawain. Narito ang panuto. Sumulat ng pangungusap ayon sa hinihingi ng bawat bilang, gamit ang mga ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Narito ang mga pangungusap. Unang bilang, ibigay ang sanhi at bunga ng pagtigil sa pag-aaral ng malaking bahagdan ng mga kabataang mag-aaral sa bansa. Ikalawang bilang, magbigay ng ilang paraan at resulta ng isang proyektong pangkabataan sa inyong lugar. Ikatlong bilang, sabihin ang isang bagay na atubili kang gawin dahil sa iyong pag-aalinlangan. Ikaapat na bilang, ipahayag ang isang bagay na natitiyak mong tama at nais mong pasidhiin upang makatulong sa iba. Ikalimang bilang, magbigay ng isang kondisyon at resulta kapag gumawa ng isang hakbang na hindi pinag-isipan. Makikita rin ang gawain na ito sa inyong compendium, pahina 46 hanggang 47. Batid kung paghuhusayan mo ng lubos ang pagsagot sa gawaing iyan. Kung mayroon pa kayong tanong o nais bigyang linaw ay mag-message sa ating Facebook page. Ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay aking sisikaping tugunan. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin. Lagi lamang tandaan na ang kaalaman ay hindi lamang ikinikintal sa isip at itinatatak sa puso, kundi ito'y nararapat na isinasabuhay at ibinabahagi sa iba upang ang pagkatutoy patuloy na lumaganap at umunlad. Muli, ako si Binibining Maureen Joyce Sagabaen, Guro sa Filipino, Baitang 8. Mga kapantas, hanggang sa muli. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296. Dagupan. DZTC 828. Tarlac. DZLT 1188. Lucena. DZYM 1539. Mindoro. DWRL 1080. Legazpi. DWRN 657. Naga. DYRB 540. Cebu. DYRL 1035. Bacolod. DYRN 1134. Dumaguete. DXCO 1044. Cagayan de Oro. DXGS 765. General Santos. DXOC 1494. Ozamis. DXOW 981. Davao. At Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo. Radio Filipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine. Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napakinggan sa 8:28 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyang Ginang Madonna C. Tanglaw, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Ramos Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa ng journal ng mga gawaing natapos ng pinaghandaan ayon sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtalakay sa bagong aralin, subukan nga natin kung inyo pang naaalala ang inyong nakaraang aralin. Ayon sa financial expert na si Francisco Colayco, ano ang 3 dahilan kung bakit kailangang mag-impok ang tao? Kung ang inyong sagot ay ang 3 sumusunod, una, para sa proteksyon sa buhay, ikalawa, para sa hangarin sa buhay, at ikatlo, para sa pagreretiro, tumpak ang iyong mga sagot. Pinatutunayan lamang ito na naaalala mo pa ang ating nakaraang aralin. At dahil dito, ako ay kumbinsidong kayo ay game na para sa ating talakayan sa araw na ito. Kung kaya, halina at samahan ninyo ako sa paglalakbay sa pagtuklas ng bagong kaalaman at karunungan. Simulan na natin ang talakayan. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay pagpapatuloy pa rin ng ating aralin hinggil sa kasipagan, pagpupunyagi, pagtitipid, at wastong pamamahala ng naimpok. Noong nakaraang talakayan ay binigyang diin natin ang pagtitipid at wastong pamamahala sa naimpok. Sa araw na ito, kayo ay gagawa ng isang journal
ng inyong mga gawain na natapos ng pinaghandaan ayon sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Marahil, sa oras na ito ay marami ka nang naiisip na iyong isusulat sa iyong journal na mga gawain na iyong natapos. Subalit, atin munang suriin kung ang mga gawain ito na nais mong isulat sa journal ay iyong nga bang pinaghandaan ng ayon sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Mahalaga na ang bawat kilos o gawain na iyong matatapos ay naaayon sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Basahin natin ang journal ni Mira na isang mag-aaral sa baitang Siyam kung paano niya isinagawa ng may pamantayan at motibasyon ang kanyang gawain. March 5, 2021 ng hapon. Nalilito na ako sa dami ng aking dapat asikasuhin. Ang dami ko nang hindi nagawa sa gawaing bahay at ang aking mga takdang aralin sa paaralan. Naku po, lahat yun ay deadline na. Sabi ko sa aking sarili, ano na ba ang aking gagawin? Hindi ko na alam paano ko lahat ito magagawa. Nagkaroon ako ng motibasyon na gumawa ng listahan ng mga dapat kong gawin sa hapong yon. Ito ay nakikita ko kay nanay. Gumagawa siya ng mga listahan ng mga dapat niyang gawin. Isinulat ko ang lahat. Pagkatapos, ito ay sinuri ko mula sa pinakamahalaga at pinakakailangan ng maipasa sapagkat malapit na ang deadline. Sinimulan kong iranggo ang lahat ng dapat kong gawin. Nilagyan ko ng bilang isa ang pinakamahalaga. Ibinatay ko ang pagmamarka sa nakita kong dahilan kung bakit ko ito kinakailangang gawin o ang aking prioridad. At dahil nalaman ko na kung alin ang dapat kong unahin, naging madali na sa akin na gawin lahat ang mga ito. Sinunod ko ang mga pamantayan sa paggawa ng mga proyekto, kagaya na lamang ng ipapasa kong sanaysay sa edukasyon sa pagpapakatao. Sinunod ko at isinaalang-alang ang rubrics o criteria kung paano ako makakakuha ng mataas na puntos at dahil isinaalang-alang ko ang aking prioridad at ang mga pamantayan sa lahat ng gawain ko sa iba't ibang asignatura, natapos ko rin ang lahat. Isa sa naging motibasyon ko ay ang aking pangarap sa buhay upang lalo akong magpursigi ng matapos ng maayos ang aking gawain. Naging motibasyon din sa akin ang aking pamilya. Nais kong mabigyan sila ng kasiyahan, kaya lahat ng aking takdang aralin, proyekto at mga gawain sa paaralan ay aking ginagawa ng buong husay upang ako ay makakuha ng mataas na marka. Naisip ko na madali lang naman ang makakuha ng mataas na marka. Unang-una, kinakailangan lamang isaalang-alang ang mga pamantayan. Kapag ito ay nasunod, maganda ang magiging resulta. Tulad na lamang ng aking ginawa. Sinunod ko ang pamantayan o rubrics sa bawat proyekto at gawain na aking ginawa at ipinasa. Lahat ng ito ay aking pinaghandaan at pinaglaanan ng oras at buong husay kong ginawa. Kaya naman, ang naging resulta ay mataas na marka ang aking nakuha. Ngayon ay aking napagtanto na kinakailangan kong pahalagahan ang aking oras. Naintindihan ko na ngayon ang halaga ng pagtatakda ng tunguhin, pagkakaroon ng prioritisasyon, at alam ko na din na pamahalaan ang mga sagabal o interruption sa aking gawain.
Natutunan ko din na hindi ko dapat ipagpabukas pa ang mga bagay at gawain na dapat kong gawin at higit sa lahat ang gumawa ng schedule ng aking gawain. Masaya ako na natapos ko na ang aking mga gawaing bahay at gawain sa paaralan. Ngayon, ako ay makakapagpahinga na upang maging handa ulit sa aking mga gawain. Naibigan niyo ba ang journal na ating binasa? Mabuti kung ang inyong sagot ay opo. Nalaman natin na mahalaga na tayo ay may sinusunod na pamantayan upang higit na maging maganda at maayos ang kalalabasan ng isang gawain. Upang higit na maging maayos ang iyong gawain, narito ang ilang paalala na maaari mong isaalang-alang. Una, magtakda ng iyong tunguhin. Upang malaman kung ano ang iyong gawain na gagawin, maging kalmado sa pagharap sa mga deadline o mga commitment. Magtanong sa mga nakakataas, sa boss, magulang o guro, upang kumpirmahin ang prioridad. Nararapat din na isaalang-alang na magiging maganda ang kalalabasan sa paggawa bago mo pa ito simulan. Ikalawa, prioritisasyon. Gawin ang mga gawain na nasa mataas na prioridad. Alamin kung ilan ang guguguling oras sa bawat gawain. Nararapat na ikaw ay may kamalayan sa halaga ng bawat gawain na tapos gawin. Magtakda ng prioridad sa bawat bagong gawaing dumating ayon sa nasusuring kahalagahan nito. Dapat ay alam mo ang mahalagang pagkakasunod-sunod. Ikatlo, pamamahala ng interaksyon. Matutong iwasan at pamahalaan ang mga interaksyon o hadlang sa araw-araw na paggawa. Higit na bigyang tuon ang mahalagang gawain. Karamihan sa inyong mga mag-aaral ay dumadaing sa dami ng dapat tapusing gawin. Subalit, kung alam mong dapat iwasan ang mga hadlang na malalaman mo, kayang-kaya mo ito. Unang tapusin ang nakatakdang gawaing paaralan o bahay sa halip na unahin ang paglalaro ng ML, pag-Facebook o pag-TikTok. Ika-apat, pagpapabukas-bukas. Maayos na tapusin ang gawain bago pa deadline nito. Maging tapat sa araw-araw na schedule ng paggawa sa pagkumpleto ng mga gawain. At ang ikalima, pag-i-schedule. Maglaan ng oras sa pagpaplano at paggawa ng schedule. Magplano din ng oras para sa mga hindi inaasahan. Maglaan din ng oras para sa pamamahinga o break sa araw-araw na paggawa. Makakatulong din upang magkaroon ng motibasyon ang pagtakda ng iyong tunguhin sa paggawa kung alam mo ang iyong patutunguhan. Makikita kung ano talaga ang gawaing kailangang gawin at tapusin. Ang paggawa ay madalas kailangan ng motibasyon. Araw-araw, tayo ay may mga bagay na ginagawa. Mahalaga na meron tayong talaan tulad ng journal kung saan doon natin makikita kung ano ang ating mga nagawa sa loob ng maghapon. Maaari natin itong balikan upang tayo rin ay magkaroon ng motibasyon na lalo pang pag-husayan sa mga darating na araw na ating gagawin. Ang journal ay isang mapagkakatiwalaang kasama, isang madamaying kaibigan sa isang daigdig na walang habag. Ang journal ay nagpapahiwatig sa atin na ingatan ng isang koleksyon ng mga larawan na nagtatala ng ating personal na paglalakbay sa buhay. Maaari nating makita kung nagpamalas ba tayo ng kasipagan sa pinaghandaang gawain
sa pamamagitan ng journal. Kung ano ang mga naging motibasyon upang gawin ang gawain na ito. Sana marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong hapon. Ngayon na nasuri mo na ang iyong mga ginawang gawain, kung ito ay ayon sa pamantayan at may motibasyon, maaari mo nang isulat ang mga ito sa iyong journal upang maging gabay mo ito sa mga susunod mo pang gawain. Ang karanasan mo na ito ay makatulong upang higit mo pang mapaunlad ang iyong sarili. Maaari mong isulat sa iyong journal ang bunga ng iyong kasipagan. Maaari mo ring itala ang mga pangyayari sa buhay mo kung saan nakita mo ang pagpupunyagi. Maaari mo ding isulat ang talaan ng iyong gastusin upang masigit mo pang maisabuhay ang pagtitipid upang lalo mong mapangasiwaan ng maayos ang iyong naimpok. Sa ganitong paraan, makakatulong ang iyong journal upang maging gabay mo sa araw-araw. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalaga na ang bawat kilos o gawain na iyong matatapos ay naaayon sa pamantayan at may motibasyon sa paggawa. Ikalawa, upang higit na maging maayos ang iyong gawain, narito ang 5 paalala na maaari mong isaalang-alang. Una, magtakda ng iyong tunguhin upang malaman kung ano ang iyong gawain na gagawin. Ikalawa, prioritisasyon. Gawin ang mga gawain na nasa mataas na prioridad. Ikatlo, pamamahala ng interaksyon sa araw-araw na paggawa. Ika-4, pagpapabukas-bukas. Maayos na tapusin ang gawain bago pa deadline nito. At tiyaking sundin ang deadline. Ang ika-5, pag-i-schedule. Maglaan ng oras sa pagpaplano at paggawa ng schedule. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ating panuto, pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong at piliin ang pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Piliin lamang ang titik na tamang sagot. Para sa unang bilang, alin sa mga sumusunod ang pagpapakita ng prioridad sa paggawa? A. Alamin ang mga gawain at itala ito ayon sa kahalagahan. B. Pag-iwas sa mga sagabal sa paggawa. C. Pagtatapos ng gawain bago ang deadline nito. D. Paglalaan ng oras para sa pagpapahinga. Uulitin ko, para sa unang bilang, alin sa mga sumusunod ang pagpapakita ng prioridad sa paggawa? A. Alamin ang mga gawain at itala ito ayon sa kahalagahan. B. Pag-iwas sa mga sagabal sa paggawa. C.
pagtapos ng gawain bago ang deadline nito. D. Paglalaan ng oras para sa pagpapahinga. Ang tamang sagot ay letrang A. Alamin ang mga gawain at itala ito ayon sa kahalagahan. Mahusay. Ikalawang bilang. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng sagabal sa gawain? A. Paggawa ng gawain kahit bago ang deadline. B. Pagtatala sa journal ng mga gawain ayon sa kahalagahan nito. C. Pag-schedule ng mga gawain. D. Pagpapabukas-bukas sa mga gawaing pwede namang tapusin na agad. Ulitin ko, alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng sagabal sa gawain? A. Paggawa ng gawain kahit bago ang deadline. B. Pagtatala sa journal ng mga gawain ayon sa kahalagahan nito. C. Pag-schedule ng mga gawain. D. Pagpapabukas-bukas sa mga gawain pwede namang tapusin na agad. Ang tamang sagot ay letrang D. Pagpapabukas-bukas sa mga gawain pwede namang tapusin na agad. Kung kaya pa namang tapusin, gawin mo na. Matatapos at mauubos ang gawain pero hindi mauubos ang bukas. Ikatlong bilang. Si Vicky ay sadyang masipag. Palagi niyang sinisiguro na maayos ang anumang gawain na nakaatang sa kanya. Hindi niya minamadali ito. Anong palatandaan sa kasipagan ang taglay ni Vicky? A. Hindi nagrereklamo sa ginagawa. B. Hindi umiiwas sa anumang gawain. C. Ginagawa ang gawain ng may pagmamahal. D. Nagbibigay ng buong kakayahan sa paggawa. Ulitin ko, si Vicky ay sadyang masipag. Palagi niyang sinisiguro na maayos ang anumang gawain na nakaatang sa kanya. Hindi niya minamadali ito. Anong palatandaan sa kasipagan ang taglay ni Vicky? A. Hindi nagrereklamo sa ginagawa. B. Hindi umiiwas sa anumang gawain. C. Ginagawa ang gawain ng may pagmamahal. D. Nagbibigay ng buong kakayahan sa paggawa. Kung ang iyong sagot ay letrang D, nagbibigay ng buong kakayahan sa paggawa, tumama ka. Mahusay. Ika-4. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng hindi pagiging sagabal sa paggawa ng mga gawain? A. Paglalaro muna ng ML bago gawin ang nakatakdang gawain. B. Panonood ng YouTube bago tapusin ang gawain. C. Pag-iisip na gawin ang isang bagay bago ang deadline. D. Katamaran. Ulitin ko, alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng hindi pagiging sagabal sa paggawa ng mga gawain? A. Paglalaro muna ng ML bago gawin ang nakatakdang gawain. B. Panonood ng YouTube bago tapusin ang gawain. C. Pag-iisip na gawin ang isang bagay bago ang deadline. D. Katamaran. Ang tamang sagot ay letrang C. Pag-iisip na gawin ang isang bagay bago ang deadline. Ika-5, maliban sa isa, lahat ay nagpapakita ng kahalagahan ng journal. A. Maitatala natin ang mga natapos na gawain. B. Maaari natin isulat ang mga gawain ayon sa prioridad nito. C.
maaari din nating maitala ang naging motibasyon natin sa paggawa. D. Gaganda ng gusto ang ating sulat kamay. Maliban sa isa, lahat ay nagpapakita ng kahalagahan ng journal. A. Maitatala natin ang mga natapos na gawain. B. Maaari nating isulat ang mga gawain ayon sa prioridad nito. C. Maaari nating maitala ang naging motibasyon natin sa paggawa. D. Gaganda ng gusto ang ating sulat kamay. Ang tamang sagot ay letrang D. Magaling mga anak! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong naisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao bilang siyang Ginang Madonna Tanglao, sumasahing papawid mula sa bayan ng Ramos, Tarlac. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Teacher Russell E. Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. How was your weekend, my dear learners? I hope you had a great weekend as I am, and spent it well for yourself and with your family. I am delighted to present myself to you as we are about to continue our learning adventure. Prepare yourself as we are about to gain new knowledge and ideas. Let the learning of knowledge and skills continue as I will be discussing to you in this episode the Week 6 lesson for the third quarter in Science 9. To get the most out of this lesson, here are a few reminders. Find a place where you are most comfortable. Bring out your pen and paper to take down important notes. And most importantly, your quarter 3 module 5 in Science 9. At the end of this lesson, you are expected to describe greenhouse effect, identify the greenhouse gases, and differentiate greenhouse effect and global warming, which are under the most essential learning competency that aims to describe certain climatic phenomena that occurs on a global level. As we go on, let us have a short review of the discussed lesson last week by Ma'am Maria Oriel M. Chichioco. We will have a quick recap with some terms about the factors affecting climate and the important terms you need to know before proceeding to the lesson. Let's start it with the term altitude. Same with elevation, altitude is the distance above sea level. The areas reach at least 2,400 meters or 8,000 in feet into the atmosphere, they are often considered high altitude. How does altitude affect the climate? We know that temperature decreases with increasing altitude at an average rate of 6.5 degrees Celsius for every 1,000 meters increase in altitude, as the atmosphere receives less heat through terrestrial radiation, and for this reason, we know that the mountains are always cooler compared to lower places.
Next is topography. Topography is a broad term used to describe the detailed study of the Earth's surface. It is one of the factors that affects weather system and climate. The distribution of precipitation on Earth determined by the difference in elevation and mountain ranges. High pressure and low pressure system that cause weather events caused by the bodies of water. Another factor affecting climate is latitude. Latitude is the main factor affecting global climate. Temperatures drop as the area is further away from the equator since Earth is curved. This only means that the sun's energy is more concentrated at the Earth's equator. Thus, places near equator gets high temperature compared to the places far from the equator. Another factor is the ocean current. It regulates global climate and helps to counteract the uneven distribution of solar radiation reaching Earth's surface. Lastly, global winds or prevailing winds. They are winds at a given latitude. The winds move air masses, which causes weather. Again, what are the different factors that affect climate? Great! The factors affecting climate are latitude, topography, altitude, ocean current, and global winds or prevailing winds. It shows that you still remember the topic discussed last week. Now, let us answer this activity. Use the diagram of imaginary continent on Earth to identify each statement below as either true or false. Write T if the statement is true and F if it is false. If you are watching through RTV Aral TarlakHenyo's Facebook Live, write your answers in the comment section. Statement number 1. Location F has the same kind of weather all year round. Comment your answer. What is your answer? This statement is true. Next, location A has a greater annual rainfall because it is on the windward side of the mountain. Again, location A has a greater annual rainfall because it is on the windward side of the mountain. The answer is true, since location A is in the windward side of the mountain. Next statement. Location E have a colder yearly climate because it is high in the mountain, and as the altitude increases, the temperature decreases. The correct answer is true. We know that altitude and temperature are inversely proportional. If altitude increases, temperature decreases, and vice versa. Let us proceed with our next statement. There are trade winds between 60° north and 30° north. Again, there are trade winds between 60° north and 30° north. If your answer is false, you are correct. For our last statement, the climate in location A is cooler than the location D. Again, the climate in location A is cooler than the location D. What is your answer? The answer is true. This is because location D is near the equator compared to location A.
Your knowledge about the different factors affecting climate shows that you really understand the previous topic. Let us proceed to our lesson. All living organisms depend on energy coming from the sun. Sunlight reaching the Earth's atmosphere passes through the air and clouds to the surface, where light is absorbed and then radiated upward in the form of infrared heat. Approximately 90% of this heat is then absorbed by the greenhouse gases and radiated back toward the Earth's surface. To fully understand how that happens, let us describe the greenhouse effect. Greenhouse effect was identified by scientists as far back as 1896. It is defined as the natural warming process of the Earth that results when gases in the atmosphere trap heat from the Earth that would otherwise escape into space. We know that sunlight makes the Earth habitable. Without it, none of us would even exist in the first place. While 30% of the solar energy that reaches our world is reflected to space, approximately 70% passes through the atmosphere to the Earth's surface, where it is absorbed by the land, oceans, and atmosphere and heats the planet. This heat is then radiated back up in the form of invisible infrared radiation. While some of this infrared radiation continues into space, 90% gets absorbed by atmospheric gases, which is also known as greenhouse gases. They're radiated back toward the Earth, causing further warming. Based on how we describe greenhouse effect, do you think greenhouse effect is a bad thing or a good thing? The greenhouse effect is a good thing. It warms the planet to its convenient average of 15 degrees Celsius and keeps life on Earth. Without it, the world would be frozen. Can you imagine that? A place like Uranus, which is an habitable place. The saddest part is human activities are changing the natural greenhouse. The average temperature on Earth would be negative 18 degrees Celsius without the greenhouse effect. Can you believe that? Aside from human activities, there are several factors which contribute to greenhouse effect. These are the greenhouse gases. What do you know about greenhouse gases? Let us learn more about the greenhouse gases. Greenhouse gases are gases in Earth's atmosphere that trap heat. They allow the sunlight pass through the atmosphere while preventing the heat that the sunlight brings from leaving the atmosphere. The main greenhouse gases are water vapor, carbon dioxide, methane, ozone, nitrous oxide, and chlorofluorocarbons. Again, can you identify the greenhouse gases? Excellent! Greenhouse gases are water vapor, carbon dioxide, methane, ozone, nitrous oxide, and chlorofluorocarbons. Let's learn how these gases contribute to greenhouse effect. Now we know that greenhouse gases are gases that can trap the heat. They get their name from greenhouses. Imagine you are inside of a greenhouse. Greenhouse is constructed with a transparent foil or a shading net which allows the heat to enter. This heat creates warmth. The big trick of a greenhouse is that it doesn't let the warmth escape. That is exactly how greenhouse gases act. They let sunlight pass through, but they prevent
the heat from leaving the atmosphere. Let us study how water vapor contributes to greenhouse gases. We know that water vapor is a water in gas form. This compound is the most abundant greenhouse gas in the atmosphere. It condenses back on Earth. In fact, the water we drink is part of this natural cycle. Water vapor blocks the heat from escaping the atmosphere, and warmer air holds more water vapor. As Earth heats up, more water vapor can trap more heat. Next is the carbon dioxide. Carbon dioxide with a chemical formula of CO2 is all around us naturally. It comes from natural processes such as respiration, volcanic eruptions, and human activities such as deforestation and burning fossil fuels. With that said, it is the most contributor to human-caused global warming. Next on the list is methane. Methane is made of carbon and hydrogen. It is a normal gas released from wetlands, growing rice, raising cattle, using natural gas, and mining coal. It traps a lot of heat. That's why scientists consider it the second most contributor to human-caused global warming of all the greenhouse gases. Let us proceed with ozone. Up in the atmosphere where the planes fly, the ozone layer blocks the sun's radiation, which helps protect us from the powerful rays. When ozone is close to the ground, it acts as a greenhouse gas and can be formed by burning gas in cars and factories. We now proceed with nitrous oxide. Nitrous oxide is a natural part of the nitrogen cycle. Bacteria in soil and the ocean make it. It is released by some types of factories, power plants, and plant fertilizer. It damages the protective ozone layer and is a powerful greenhouse gas. Lastly, chlorofluorocarbons, also known as CFCs. Fluorinated gases are not created in nature. They damage the protective ozone layer and are powerful greenhouse gases. Finally, we know now the 6 main greenhouse gases. These are water vapor, carbon dioxide, methane, ozone, nitrous oxide, and chlorofluorocarbons. Overall, greenhouse gases are good thing. They help us to keep warmth, but there can be too much of a good thing. People often confuse the concepts of greenhouse effect and global warming. There is a relationship between the two. However, there are subtle differences between greenhouse effect and global warming. Let us differentiate the two terms. A while back, we had defined greenhouse effect as the natural warming process of the Earth that results when gases in the atmosphere trap heat from the Earth that would otherwise escape into space. On the other hand, global warming refers to the rise in average global surface and ocean temperatures. To put it simply, greenhouse effect is one of the causes of global warming, while global warming indicates the rise of global average temperatures. And now, we come to an end of our discussion for today. We have 2 more topics to discuss next meeting. But before that, let us summarize what we have learned from the lesson. Get your Science 9 3rd quarter Module 5 and turn to page 10
Activity 2 titled What Do You Think? Make your decision whether you agree or disagree to each statement about greenhouse effect and global warming. Write your answer on the space provided or on your paper. If you are watching through RTV Aral TarlakHenyo's Facebook Live, write your answers in the comments section. Are you ready? For statement number 1. Some greenhouse gases are naturally present in the Earth's atmosphere. Again, some greenhouse gases are naturally present in the Earth's atmosphere. You have 5 seconds to comment your answer. The answer is agree. Based on the discussion, some of the greenhouse gases are naturally present in the atmosphere, such as water vapor and carbon dioxide. Number 2. All of the radiation from the sun is absorbed by the earth. Again, all of the radiation from the sun is absorbed by the earth. Comment your answer. What is your answer? The correct answer is agree. Radiation from the sun absorbed all by the earth. Let us proceed with the next statement. Plants and animals are already changing their behavior because of climate change. Again, plants and animals are already changing their behavior because of climate change. Did you answer agree? If yes, you are correct. Plants and animals respond to the changes in their environment. State therefore, without the greenhouse effect, the earth would be cold. Again, without the greenhouse effect, the earth would be cold. Comment your answer. What is your answer, dear learners? The correct answer is agree. Greenhouse effect warms the planet to its convenient average of 15 degrees Celsius and keeps life on Earth. Without it, the world would be frozen. For the last statement, oxygen is one of the contributor greenhouse gases in global warming. Again, oxygen is one of the contributor greenhouse gases in global warming. What is your answer? Very good. The answer for this statement is disagree. Oxygen is not a greenhouse gas because oxygen is transparent to infrared light. Did you get all the correct answers? Great! It only shows that you fully understand the concept of this discussion. Let us now sum up our lesson for today. At first, we have described the greenhouse effect. Greenhouse effect is the natural warming of the earth that results when gases in the atmosphere trap heat from the sun that would otherwise escape into space. We also identified the greenhouse gases, which are gases in Earth's atmosphere that trap heat. They allow the sunlight pass through the atmosphere while preventing the heat that the sunlight brings from leaving the atmosphere. The main greenhouse gases
are water vapor, carbon dioxide, methane, ozone, nitrous oxide, and chlorofluorocarbons. We have also differentiated greenhouse effect and global warming. Greenhouse effect is one of the causes of global warming, while global warming indicates the rise of global average temperatures. For your advanced reading, read about the causes of global warming and climate change. That's all for now. I hope you learned and enjoyed a lot in today's lesson. Tune in again on Wednesday as we will continue our learning adventure here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 of Converged Cable TV, Aral TarlakHenyo. This has been Teacher Russell E. Garcia, your teacher broadcaster for Science Grade 9, saying, a cup of science a day is the medicine to ignorance. Streaming live from Concepcion, Tarlac. Until next time, goodbye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Bumisita kamakailan si Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco sa munisipalidad ng Ramos, Tarlac. Sa isang agahan, nagsalo-salo sina Congressman Jaime Cuangco, Ramos Municipal Mayor Celso Banag at ilang sangguniang bayan members. Matapos nito ay binisita ni Congressman Cuangco kasama ang ilang matataas na opisyal ang ilang proyekto sa loob ng bayan ng Ramos. Pinasalamatan naman ni Mayor Banag ang pagbisita ni Congressman Jaime Cuangco. Isang seminar tungkol sa good manufacturing process para sa Agrarian Reform Beneficiary Organizations o ARBOS ang inorganisa kamakailan ng Department of Trade and Industry Tarlac at Tarlac State University alinsunod sa ilalim ng programa na DTI na Comprehensive Agrarian Reform Program. Tinalakay sa nasabing seminar ang importansya ng kalinisan sa production area, paano mapipigilan ng foodborne illnesses at cross-contamination, at hazard analysis critical control points. Lumahok sa nasabing aktibidad ang 21 na membro ng ARBOS na mula sa bayan ng La Paz, Gerona, Camiling, Santa Ignacia at Paniki, Tarlac. Formal nang nilagdaan kamakailan ng Tarlac State University o TSU at Munisipalidad ng Victoria ang Memorandum of Agreement upang simulan na ang unang batch ng Community Development Projects and Capacity Building for Project Implementers para sa Sustainable Training Assistance and Revitalized Teaching o Project START. Ang proyektong ito ay may layunin na palawakin ang kaalaman ng mga child development workers ng bayan. Pinangunahan ni Victoria Mayor Rex Villagustin at TSU President Dr. Arnold E. Velasco ang paglagda sa MOA, kasamang iba pang mga respetadong individual. Formal na ang ordinansa sa bayan ng Moncada, Tarlac ang ipinasang Moncada Safe Space Ordinance. Alinsunod sa Municipal Ordinance No. 8 Series of 2023 o Moncada Safe Space Ordinance na ibinaba ng Munisipalidad ng Moncada, papatawan na ng karampatang parusa ang mga mapapatunay na nambabastos o namamahiya sa mga pampublikong lugar. Layo ng ordinansa na protektahan ng mga residente laban sa gender-based sexual harassment, offensive jokes, comments, language at mga malaswa at offensive behavior.
Ang mga lalabag sa nasabing ordinansa ay pagmumultahin ng 2,500 pesos o pagkakakulong na hindi bababa at hihigit sa 1 hanggang sa 6 na buwan. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Kapas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam nyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Ana Rose Alquizon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. For today's episode, I will be guiding you in the week 6 lesson for the third quarter, which is proving conditions for similarity of triangles. At the end of this lesson, you are expected to define SAS, SSS, and AA similarity theorems,
proves the conditions for similarity of triangles, and applies the theorems to show that given triangles are similar. In the previous episode discussed by Sir Joel Marquez, you have learned about similar figures. So before we proceed to our discussion, let us see if you still remember the concept of similar figures by playing the game, Are We Similar? In this game, you are going to determine if the two objects shown are similar or not. If you are watching this through the Facebook Live, you can type your answer on the comment box. Type yes if they are similar, otherwise type no. Ready? Great, let's get started. The two objects are pink daisies, but the first one is bigger than the other. Are they similar? It's a big yes. The two objects are similar. Next, we have two pillows, but the shape of the first pillow is square, while the second one is in rectangular form. Are they similar? Very good. The answer is no. Lastly, the objects are wall clock. Though they are in the same shape, which is square, their size is different. The first one is smaller compared to the second one. Are they similar? That is right. The two objects are similar, so we write yes. Great job, grade 9 learners. It looks like you have already mastered the concepts of similar figures. Again, similar figures are figures with the same shape, but not necessarily with the same size. And the symbol we use to express similar is tilde. So without further ado, let's talk about proving conditions for similarity of triangles. When are two triangles similar? The two triangles are said to be similar if all pairs of corresponding angles are congruent and all pairs of corresponding sides are proportional. But wait, do we need to prove them all to consider them as similar? Because doing so will take time. As we are working with triangles and the measure of the angles and sides are dependent on each other, we do not need to prove them all. There are three special combinations that we can use to prove similarity of triangles: the AA, the SAS, and the SSS similarity theorems. How is that possible? Well, let's prove that those three special combinations are true. The first one is the AA similarity theorem. AA stands for angle-angle. It states that if two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle, then the triangles are similar. Say we have triangle ABC and triangle XYZ. Our given is angle A is congruent to angle X, and angle B is congruent to angle Y. We need to prove that triangle ABC is similar to triangle XYZ. In proving, we use the two-column proof. We write the statement and its reason. On the first statement, we have angle A is congruent to angle X, and angle B is congruent to angle Y. For the reason, they are the given. And when we say congruent, they have the same measure. Measure of angle A is equal to measure of angle X, and measure of angle B is equal to measure of angle Y, by the definition of congruent angles. Now, what do we observe on statement number 2? Correct. If we add the measures of angle A and angle B, it is equal to the measures of angle X and angle Y. This is due to the addition property of equality. What else can we observe? That is correct. Adding all the angles of one triangle is 180 degrees. Measure of angle A plus measure of angle B plus measure of angle C equals 180 degrees. Lastly, measure of angle X plus measure of angle Y plus measure of angle Z equals 180 degrees.
Again, the sum of the measures of the angles of a triangle is 180 degrees. Now, what can we observe on statement number 4? Very good. If the sum of the measures of the angles of the two triangles are equal to 180 degrees, then the sum of the measure of their angles are equal. Measure of angle A plus measure of angle B plus measure of angle C is equal to measure of angle X, measure of angle Y, and measure of angle Z. For this one, we apply the transitive property of equality. Now, looking closely at statement 5, we can say that the measure of angle C is equal to the measure of angle Z, as seen from statement number 3. Measure of angle A plus measure of angle B is already equal to measure of angle X plus measure of angle Y. Now that we add the measure of angle C to the first side and the measure of angle Z to the other side, they are still equal. This means that the two angles are equal. This is by applying the addition property of equality. And when we say equal, they are congruent too. So for statement 7, angle C is congruent to angle Z due to the definition of congruent angles. Now, all pairs of corresponding angles are congruent. We can now say that triangle ABC is similar to triangle XYZ by AAA similarity postulate. Now that we proved the AA similarity theorem, we can now use it at ease. Consider the two triangles, triangle MNO and triangle QRS. Angle M corresponds to angle Q, and they are congruent because they have the same measure, which is 70 degrees. The other one is angle O corresponds to angle S. The two angles have the same measure, so it only means they are congruent too. Now that we have two pairs of corresponding angles that are congruent, we can now say that triangle MNO is similar to triangle QRS. And that is the AA similarity theorem. Are you now ready to talk about the SAS similarity theorem? Well, that's great. Let's continue. The SAS similarity theorem. SAS stands for side, angle, side. In this theorem, it states that if in two triangles, two pairs of corresponding sides are proportional and the included angles are congruent, then the triangles are similar. How is that? Consider these two triangles, triangle PQR and triangle STU. The first pair of corresponding sides is line segment QR and line segment TU. The second pair is line segment PR corresponds to line segment SU. The two pairs of corresponding sides must be proportional to one another. Lastly, the included angles that must be congruent to consider these two triangles equal are the angles between the two pairs of corresponding sides. We have angle R and angle U. Now, if two pairs of corresponding sides are proportional and the included angles are congruent, let's prove that triangle PQR is similar to triangle STU. So how do we do that? To prove that, we will construct point X on line segment TU, such that line segment XU is congruent to line segment QR. And from point X, we will construct line segment XW that is parallel to line segment TS, wherein it intersects line segment SU at point W. As you can see, we have triangle STU. We will be having point X here as mentioned in the guide for construction. Then from point X, we will draw a line that is parallel to line segment TS, and that line intersects line segment SU at point W. So here is the illustration of what we construct. Again, in proving, we write the statement and its reason. For our first statement, after constructing line segment XW in the triangle STU, we formed two parallel lines.
line segment XW is parallel to line segment TS. I repeat, this is due to what we construct earlier. What else can we observe? Right. Angle WXU is congruent to angle STU, and angle XWU is congruent to angle TSU. It is due to if two parallel lines are cut by transversal, the corresponding angles are congruent. And since they have the same measures of angles, we can say that the two triangles are similar. Triangle WXU is similar to triangle STU. This is based on AA similarity theorem. And because they are similar, it only means that their pairs of corresponding sides are proportional to one another. We have XU is to TU, as WU is to SU, as XW is to TS, based on the definition of similar polygons. Now, going back to the guide before in construction, it is mentioned that line segment XU is congruent to line segment QR. Again, it is from construction. And our given is QR is to TU and as PR is to SU. Again, that is from the given. Now, from statements 5 and 6, we will substitute line segment XU to line segment QR. We now have XU is to TU as PR is to SU by the substitution property of equality. Now, from statements 4, 6, and 7, we can say that PR is to SU as WU is to SU and XU is to TU as QR is to TU, applying the transitive property of equality. Now, from statement number 8, we can say that line segment PR is equal to line segment WU, and line segment XU is equal to line segment QR. This is by applying the multiplication property of equality. Now, going back to our given, we also have angle R is congruent to angle U. Again, they are from the given. And now, based from statements 9 and 10, we can say that triangle PQR is congruent to triangle WXU by the application of SAS triangle congruence postulate. And if the two triangles are congruent, it only means they are similar. So for our statement 12, triangle PQR is similar to triangle WXU. Reason? Congruent triangles are similar. And as stated in statement number 3, triangle WXU is similar to triangle STU. Therefore, we can say that triangle PQR is also similar to triangle STU. This is by the substitution property. Now that we proved the SAS similarity theorem, we can now use it at ease. For example, let us check if these triangles are similar. We have the measures of the two sides and the included angles. The side whose measure is 12 corresponds to the side of the other triangle whose measure is 8, while the side whose measure is 15 corresponds to the side of the other triangle whose measure is 10. And both of the included angles are equal to 95 degrees. Now, to prove if they are similar, we will check if the two corresponding sides are proportional. And as for the included angles, they are already congruent because they have the same measure. First pair, we have 12 is to 8, which can be simplified as 3 is to 2. For the other pair, we have 15 is to 10, and these two can be simplified as 3 is to 2. Since both are equal to 3 is to 2, it means they are proportional. In that case, we can say that the two triangles are similar. And that is the SAS similarity theorem. Are you now ready to talk about the last theorem? Well, that's great. Let's continue. We have the SSS similarity theorem, also known as the side-side-side similarity theorem. In this theorem, it states that if the three sets of corresponding sides of two triangles are in proportion, the triangles are similar.
So, how it works? Consider these two triangles, triangle ABC and triangle XYZ. Line segment AB corresponds to line segment XY. Line segment AC corresponds to line segment XZ. And line segment BC corresponds to line segment YZ. They must be in proportion. AB is to XY as AC is to XZ. That is, let us prove it first that the two triangles are similar. Let us prove that triangle ABC is similar to triangle XYZ. So to prove it, we will construct point E on the line segment YZ such that line segment EZ is congruent to line segment BC. And from point E, we will construct line segment ED that is parallel to line segment XY, wherein it intersects line segment XZ at point D. We have triangle XYZ, and we will be having point E here. Then from point E, we will draw a line that is parallel to line segment XY. And that line intersects line segment XZ at point D. So here is the illustration of what we construct. Again, in proving, we write a statement and its reason. So for our first statement, after constructing, we form two parallel lines. Line segment ED is parallel to line segment XY, based on what we construct earlier. So what else can we observe to the given? Right, angle DEZ is congruent to angle XYZ, and angle EDZ is congruent to angle YXZ. Due to if two parallel lines are cut by transversal, the corresponding angles are congruent. And since they have the same measures of angles, we can say that the two triangles are similar. Triangle DEZ is similar to triangle XYZ. It is based on AA similarity theorem. And because they are similar, it only means that their pairs of corresponding sides are proportional to one another. We have EZ is to YZ, as DZ is to XZ, as DE is to XY, based on the definition of similar polygons. Looking back at our given, we have AB is to XY, as AC is to XZ, as BC is to YZ. Again, it is from our given. Now, going back to the guide before in construction, it is mentioned that line segment EZ is congruent to line segment BC. Again, it is from construction. Now, from statements 5 and 6, we will substitute line segment EZ to line segment BC. We now have AB is to XY as EZ is to YZ. This is by the substitution property of equality. As we continue from statements 4 and 7, we can say that AB is to XY as DE is to XY and AC is to XZ as DZ is to XZ by applying the transitive property of equality. Now from statement number 8, we can say that line segment AB is equal to line segment DE and line segment AC is equal to line segment DZ. This is by applying the multiplication property of equality. Now, based on the statements number 9 and 6, we can say that triangle ABC is congruent to triangle DEZ. This is by applying the SSS triangle congruence postulate. Then from statement 10, we can also conclude that angle DZE is congruent to angle XZY. This is by the definition of congruent triangles. By substitution from statements 9 and 4, we can say that YZ is to BC, as XZ is to AC, as XY is to AB. Again, this is by substitution. Now from statements 2, 11, and 12, we can conclude that triangle ABC is similar to triangle DEZ. It is by the definition of similar polygons. If triangle DEZ is similar to triangle ABC, we can also conclude that triangle ABC is also similar to triangle XYZ.
since triangle DAC is similar to triangle XYZ as stated in statement number 3. This is by the application of transitive property of equality. Now that we proved the SSS similarity theorem, we can now use it at ease. For example, triangle ABC and triangle DEF, let us see if they are similar. The measures of all the sides are given, and what we will do is to check if all firsts of corresponding sides are proportional. Line segment DE corresponds to line segment AB. In ratio, we have DE is to AB. Substituting their measures, we have 4 is to 5, which is already in simplest form. Next is line segment EF corresponds to line segment BC. In ratio, we have EF is to BC. By substitution, we have 6 is to 7.5. In simplest form, we have 4 is to 5. Last pair of corresponding sides is line segment DF and line segment AC. In ratio, we have DF is to AC. Substituting their measures, we have 8 is to 10, which can be simplified to 4 is to 5. Now looking closely to all the ratio, all of them are equal to 4 is to 5. It only means they are proportional to one another. Therefore, we can conclude that triangle ABC is similar to triangle DEF. And we have learned the 3 special combinations that we can use to prove that 2 triangles are similar. Again, those 3 are the following: the AA, the SAS, and the SSS similarity theorems. Great job, grade 9 learners! So we were able to apply our understanding about proving conditions for similarity of triangles, specifically about the 3 combinations: the AA, the SAS, and the SSS similarity theorems. Now, let us put that understanding to the test by answering your learning activity sheet provided for you. You may take a screenshot of it or just turn your instructional support material in Math 9 on pages 14 and 15. Then answer it and submit it to your math teachers. If there are questions, feel free to ask on the comment section or your subject teacher. And before we part ways, I want to share this quotation by M. Scott for you to ponder. Share our similarities and celebrate our differences. Well, that's all for now. Tune in again on Wednesday as we continue to learn other concepts about proving conditions for similarity of triangles. Here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV, Aral TarlakHenyo. Again, this is Ana Rose Olquizon, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ika-9 na baita. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Herona Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatata. Kaya naman mga kapantas, pwesto na sa pinaka-komportableng upuan. Hawak ang inyong self-learning activity sheets. Siya nga pala, Namaste! Dadako na tayo sa huling bansang Asyano sa ating mga talakayan, ang India. Ang salitang Namaste na nabanggit ko kanina ay isang pagbati mula sa mga kapatid nating Indiano, partikular na ang mga Hindu. Ito'y katulad din ng pagyuko ng mga Hapones at pagmamano nating mga Pilipino. Namaste! Karagdagan pa, bukod sa hindi lamang ito isang malugod na pagbati at pagpapakumbaba, isa rin itong bahagi ng espiritual na pamumuhay ng mga Indianong Hindu. Gayon din, ang ating tatalakayin ngayon ay napakahalaga sa kultura at espiritualidad ng mga kapatid nating Indiano, ang Epikong Ramayana. Ano nga ba ang epiko? Nakapagbasa ka na ba ng mga tula? Ng nobela. Alam mo ba na ang mga epiko ay mga tulang ubod ng haba? Kung tutuusin, baka dumaig pa sa haba ng mga nabasa mong nobela ang isang makasaysayang epiko. Ang epiko ay sinaunang anyo ng tulang pasalaysay na naglalarawan sa kadakitlaan at
pakikipagsapalaran ng mga bayani. Tandaan niyo yan mga kapantas. At ang pinakamahabang epiko sa buong mundo at kasaysayan ay ang Mahabharata na galing sa India. Ito ay binubuo lang naman ng humigit kumulang 200,000 na taludtod o linya at mayroong higit na 1.8 milyong salita. Ganun kahaba ang epikong Mahabharata. Ang isa pa sa pangunahing epiko ng India ay ang Ramayana na umiikot sa buhay at pakikipagsapalaran ng bayaning si Prinsipe Rama. Tandaan niyo yan mga kapantas, ang Mahabharata ay ang pinakamahabang epiko sa buong mundo at kasaysayan. At ang Ramayana naman ay isa ring epiko na umiikot sa buhay at pakikipagsapalaran ng bayaning si Prinsipe Rama. Huwag kayong mag-alala mga kapantas, ang tatalakayin lang naman natin ngayon ay buod ng isang bahagi ng Ramayana na partikular na nakatuon kina Rama at Sita. Ngayon ay babasahin na natin ang bahagi ng Ramayana na Rama at Sita. Ito ay isinalin ng premiadong manunulat ng teatro at pambatang panitikan na si Rene o Villanueva. Tandaan na si Rene o Villanueva ang nagsalin ng Rama at Sita sa wikang Filipino. Dahil ang Rama at Sita ay mula sa epikong Ramayana na mula sa India. Hindi ito nagmula o original sa wikang Filipino. Paalala mga kapantas, sa pagitan ng ilang mga talata, sasamahan ninyo akong hulaan ang susunod na mangyayari. Ibahagi nyo ito sa pamamagitan ng pag-comment ng titik ng tamang sagot. Uulitin ko mga kapantas ang aking paalala. Pakinggan ninyo akong mabuti. Sa pagitan ng ilang mga talata, sasamahan ninyo akong hulaan ang susunod na mangyayari. Ibahagi ninyo ito sa pamamagitan ng pag-comment ng titik ng tamang sagot. Nasasabik na ako. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Rama at Sita, isang bahagi ng epikong Ramayana. Isinalin sa wikang Filipino ni Rene o Villanueva. Sa gubat, tumira sina Rama, asawa niyang si Sita, at kapatid niyang si Lakshmanan, nang ipatapon sila mula sa kaharian ng Ayodhya. Minsan, isang babae ang dumalaw sa kanila. Hindi nila alam, nagpapanggap lamang ang babae. Siya ay si Surpanaka, ang kapatid ni Ravana, na hari ng mga higante at demonyo. Gusto kitang maging asawa, sabi nito kay Rama. Unang huhulaan natin mga kapantas, sa iyong palagay, ano kaya ang isasagot ni Rama sa alok ni Surpanaka? Uulitin ko, sa iyong palagay mga kapantas, ano kaya ang isasagot ni Rama sa alok ni Surpanaka? A. Oo, gusto kitang mapangasawa. O letrang B, hindi, may asawa na ako. Uulitin ko, maaari kayong magbahagi ng inyong kasagutan sa ating comment section. Itatype nyo lamang ang letra. Hindi maaari, sabi ni Rama. May asawa na ako. Narinig ni Sita ang dalawa, kaya lumabas siya. Niyakap ni Rama si Sita sa harap ni Surpanaka. Nagselos ng husto si Surpanaka. Sa galit ay bigla siyang naging higante. Nilundag niya si Sita para patayin.
Pero, mabilis na nayakap ni Rama ang asawa at agad silang nakalayo kay Surpanaka. Sa dakong ito, papasok ang kapatid ni Rama na si Lakshmanan. Kanina ay pinakilala si Lakshmanan na kasama ni Rama at Sita. Ikalawang katanungan. Sa pagpapalitan nyo bilang halimaw ni Surpanaka, ano kaya ang susunod na mangyayari sa ating mga bayani? Uulitin ko, sa pagpapalitan nyo bilang halimaw ni Surpanaka, ano kaya ang susunod na mangyayari sa ating mga bayani? Narito ang mga pagpipilian. A. Darating si Lakshmanan para saklolohan si Rama at Sita? O letrang B, matatakot silang tatlo at tatakbo na lamang ng tatakbo? Ano kayang nangyari? Muli, nilundag ni Surpanaka si Sita para patayin. Ituloy na natin ang kwento. Siya ring pagdating ni Lakshmanan para saklolohan ng kapatid, "Sige, patayin mo siya," sabi ni Rama. Binunot ni Lakshmanan ng kanyang espada at nahagip niya ang tenga at ilong ng higante. Tumalili si Surpanaka at bumalik sa hari ng mga higante na siyang kapatid nito. Ano kaya ang susunod na hakbang ng halimaw na si Surpanaka? Mga kapantas, ano kaya ang susunod na hakbang ng halimaw na si Surpanaka? Muli, i-share ninyo sa ating comment section ang inyong mga kasagutan. Letra lamang ang inyong i-comment. Narito ang pagpipilian. A. Iiyak kasama ang kuya niya. O letrang B. Magbabalak na gumanti kina Rama at Sita. Iiyak kaya o gaganti si Surpanaka? Tignan natin mga kabantas sa susunod na kwento. Sino ang may gawa nito? Sigaw ni Ravana nang makita ang ayos ng kapatid. Nagsinungaling si Surpanaka kay Ravana para makaganti kay Rama. Sinabi niyang nakakita siya ng pinakamagandang babae sa gubat at inalok niya itong maging asawa. Maging asawa ni Ravana, pero tumanggi ang babae. Nang pilitin daw niya, tinagpas ng isang prinsipe ang kanyang ilong at tenga. "Tulungan mo ako, Ravana," sabi pa nito. "Bihagin mo si Sita para maging asawa mo." Naniwala naman si Ravana sa kwento ng kapatid. Pumayag siyang ipaghiganti ito. Ipinatawag ni Ravana si Maritsa. May galing si Maritsa na mabago ang sarili sa kahit anong anyo at hugis. Nang malaman ni Maritsa na sina Rama at Lakshmanan ang makakalaban, tumanggi itong tumulong. "Kakampi nila ang mga Diyos," sabi ni Maritsa. "Kailangan umisip tayo ng paraan kung paanong makukuha si Sita nang hindi masasaktan si Ramana. Muli tayong manghuhula ng susunod na mangyayari, mga kapantas. Hindi ba't napakaganda ng kwentong Rama at Sita? Narito ang katanungan. Ano na lamang kaya ang magiging hakbang ni Ravana? Narito ang pagpipilian. Letrang A, gagawa ng patibong upang maagaw si Sita? O letrang B, susuko na lamang dahil sa takot kay Rama? Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ipagpatuloy natin ang kwento. Nakumbinsi naman si Ravana, kaya nag-isip sila ng patibong
para maagaw nila si Sita. Isang umaga, habang namimitas ng bulaklak, nakakita si Sita ng isang gintong usa. Tinawag agad niya sina Rama at Lakshmanan para hulihin ang usa na puno ng mamahaling bato ang sungay. Baka higante rin iyan na nagpapalit anyo, paalala ni Lakshmanan. Dahil mahal na mahal ang asawa, kinuha ni Rama ang kanyang pana at busog. Huwag mong iiwan si Sita kahit na ano ang mangyari, bilin ni Rama sa kapatid. Parang narinig ng usa ang sinabi ni Rama. Agad itong tumakbo kaya napasigaw si Sita. Bilis! Habulin mo ang gintong usa! Matagal na naghintay ang dalawa, pero hindi pa rin dumarating si Rama. Pinilit ni Sita si Lakshmanan na sumunod sa gubat. Hindi, kailangan kitang bantayan, sabi ni Lakshmanan. Ano sa tingin ninyo mga kapantas? Susundan kaya ni Lakshmanan ang kapatid para hulihin ang usa? Ibahagi ninyo ang inyong sagot sa ating comment section. A. Hindi. Babantayan pa rin niya si Sita. O letrang B. Mapipilitan siya dahil sa sinabi ni Sita. Malalaman ninyo ang kasagutan sa susunod na kwento. Ilang oras pa silang naghintay nang bigla silang nakarinig ng isa pang malakas na sigaw. Napaiyak si Sita sa takot. Pero ayaw pa rin umalis si Lakshmanan, kaya nagalit si Sita. Siguro gusto mong mamatay si Rama para ikaw ang maging hari, sabi nito kay Lakshmanan. Nasaktan si Lakshmanan sa bintang ni Sita. Para patunayang mahal niya ang kapatid, agad siyang sumunod sa gubat. Wala silang kamalay-malay na sa labas ay naghihintay si Ravana. Sa gubat, napatay ni Rama ang usa at bigla itong naging si Maritsa. Nagpanggap naman si Ravana na isang matandang pari. Nagsuot ng kulay anghel na roba at humingi siya ng tubig kay Sita. At inalok naman siya nito. Hindi nakapagpigil si Ravana nang masilayan ang ganda ni Sita. Bibigyan kita ng 5,000 alipin at gagawin kitang reyna ng Lanka, sabi ni Ravana. Natakot si Sita at nabitawan ang hawak na banga. Itinulak ni Sita si Ravana. Bumalik sa anyong higante si Ravana. Hinablot ni Ravana ang mahabang bukok ni Sita at isinakay sa karuwaheng hila ng mga kabayong may malalapad na pakpak. Nagsisisigaw at nanlaban si Sita, pero wala siyang magawa. Lihim na nagsisi si Sita sa ginawa niya kina Rama at Lakshmanan. Itinapon niya ang mga bulaklak sa kanyang buhok. Nagdasal siya na sana ay makita iyon ni Rama para masundan siya at mailigtas. Mula sa isang mataas sa bundok, narinig ng isang agila ang sigaw ni Sita. Hinabol ng ibon ang karwahe ni Ravana. Kaawa-awang Sita, matutulungan kaya siya ng agila? Narito ang katanungan. Mapipigilan kaya ng agila si Ravana? Narito ang pagpipilian. Letrang A. Oo, kaya nitong lumaban higit pa kay Rama. Letrang B. Hindi, subalit ang agila ang dahilan, kaya malalaman ni Rama
kung saan dinala si Sita. Kapanapanabik! Tama kaya ang hula ninyo, mga kapantas? Ipagpatuloy natin ang pagbabasa. Pinagtataga ni Ravana ang agila at duguan itong bumagsak sa lupa. Pabalik na sina Rama at Lakshmanan nang makita nila ang naghihingalong agila. Dinala ni Ravana ang asawa mo sa Lanka. Sabi nito bago mamatay. Sinunog ng magkapatid ang bangkay ng agila. Pagkatapos ay naghanda sila upang sundan ng hari ng mga higante sa Lanka. Dinala ni Ravana si Sita sa Lanka, ang kaharian ng mga higante at halimaw. Mahalin mo lang ako, ay ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kayamanan, sabi ni Ravana kay Sita. Narito ang katanungan. Ano kaya ang sagot ni Sita? Mapapasuko kaya ni Ravana si Sita upang pakasalan siya nito? Ano ang hula niyo, mga kapantas? A. Hindi. Tapat siya sa kanyang asawa. O letrang B. Oo, papayag itong maging reyna ng Lanka. Nasa huling bahagi na tayo ng Rama at Sita. Saan kaya ito hahanto? Ipagpatuloy natin ang kwento. Mahalin mo lang ako, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kayamanan, sabi ni Ravana. Pero, hindi niya napasuko si Sita. Hiningi ni Rama ang tulong ng hari ng mga unggoy para sa lakayin ng Lanka. Nagtulong-tulong sina Rama, Lakshmanan, at mga unggoy laban sa mga higante. Sa labanang naganap, maraming kawan ng unggoy ang napatay. Pero, mas maraming higante ang bumagsak na pugot ang ulo. Hinanap ni Rama si Ravana at silang dalawa ang naglaban. Mahiwaga ang palaso ni Rama at hindi ito nagmimintis. Matagal na naglaban sina Rama at Ravana hanggang sa mapatay ni Rama ang hari ng mga higante. Tumakas ang iba pang mga higante nang makita nilang patay ang kanilang pinuno. Umiiyak na tumakbo si Sita sa asawa. Nagyakap sila na mahigpit at muling nagsama ng maligaya sa kanilang pagbabalik sa Ayodhya na pamumunuan ni Rama. Mahusay ka kung nahinuha mo lahat ng mangyayari. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Mga kapantas, anong aral ang napulot ninyo sa epikong Rama at Sita? Ibahagi ito sa ating comment section. Ang aral na napulot ko sa kwentong ito ay huwag basta-basta magtitiwala kung kanino. Hindi natin alam kung totoo ba sila o nagpapanggap lamang upang tayo ay linlangin. Natutuhan ko rin na walang makapaghihiwalay sa taong nagmamahalan, sa relasyong mag-asawa man ito o pamilya. Dahil kung ikaw ay nagmamahal, gagawin mo ang lahat para sa taong mahal mo, kahit humantong ito sa kapahamakan. Muli, ating balikan ang kahulugan ng epiko. Tandaan na ang epiko ay sinaunang anyo ng tulang pasalaysay na naglalarawan sa kadakilaan at pakikipagsapalaran ng mga bayani. Ang pinakamahabang epiko naman sa buong mundo at kasaysayan ay ang, sige nga mga kapantas, kung natatandaan nyo pa ang sinabi ko kanina, magaling kayo kung ang sagot ninyo ay ang Mahabharata. Ang Mahabharata ay galing rin sa India. Ito ay binubuo ng humigit kumulang 200,000 na taludtod at linya. At mayroong higit na 1.8 milyong salita. Ang isa pa sa pangunahing epiko ng India ay ang Ramayana, na umiikot sa buhay at pakikipagsapalaran ng bayaning si Prinsipe Rama. Mga kapantas, tandaan nyo iyan ha, o kaya i-lecture nyo yan sa inyong
Filipino notebook. Tandaan ang kahulugan ng epiko, kung ano ang epikong pinakamahaba sa buong mundo, at ang epiko ng mga Indiano na Ramayana. At tandaan na ang bahagi ng Ramayana na ikinuwento ko kanina ay may pamagat na Rama at Sita. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Lalo na ang aral na napulot ninyo sa kwentong ito. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baita. At ang sumulat ng script na ito ay si Ginoong Joseph Argel G. Galak. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakabatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhin ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
hapon po sa mga giliw nating taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang napakikinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, Facebook Live sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Facebook page ng DEPED Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Jesusa Garcia, Head Teacher 3 sa Araling Panlipunan ng San Roque National High School at isa sa mga pilot teacher ng kasaysayang lokal ng Tarlac. Ngayong hapon, mapalad po tayong makakasama ang dalawa sa mga pinagkakapitagan at masugid na tagapagtaguyod ng kasaysayang lokal ng Tarlac. Unahin po nating batiin ang ating napakasipag na officer in charge ng AP Department ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders at kasalo enthusiast Mr. Harold G. Giam. Makakasama rin po natin ang mahusay na guro sa Araling Panlipunan ng Buenlag High School sa Herona, Tarlac, kasalo enthusiast Mr. Raymond P. Dagdag. Magandang hapon po Sir Harold at Sir Raymond. Maaari po kayo bumati sa ating mga manunood at tagapakinig. Sir Harold and Sir Raymond. Yes, Mami Susa. Magandang hapon po at magandang hapon din kay Sir Raymond, ang kapwa ko panelist. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa mga nakikinig po sa DZTC 828 Radio Pilipino, at binabati ko po lahat ng mga kasamahan ko dito sa Mababanaba National High School sa pangunguna po ng aming school head, Dr. Reynaldo A. Doria. At shout out din po kay Sir Lambert na supposedly siya ang panel dito, pero dahil marami siyang ginagawa, so ako yung pinadala niya. So maraming salamat po sa tiwala, Sir Lambert. Mami Susa, thank you po. Yes, Sir Raymond, bati ka muna. Yes, thank you, Ma'am Susan. Good afternoon po sa lahat ng mga taga-subaybay po sa ating kasalo sa radyo. Akin naman pong binabati ang lahat po ng mga guro at mag-aaral po ng Buenlag National High School sa pamumuno po ng aming Principal, Madam Merlina R. Nimer. Yun din po ang aking pagbati sa lahat po ng mga magulang at iba pa pong taga-subaybay sa radyo. Magandang tanghali po, hapon po sa ating lahat. Hey, Sir Harold and Sir Raymond, good afternoon. Welcome po muli sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Division Virtual Project Kasalo sa Radyo. Sa pagsisimula ng ating talakayan sa hapong ito, batiin po natin muli ang lahat ng mga nanonood sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26 at ang mga nakikinig sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. Isang masaya at maalab din pagbati sa aking mga kasamahang guro sa San Roque National High School, sa aming punong guro na si Dr. Amalia D. Lising, sa aming PSDS sa Bamban East, Dr. Nicolasa S. Camaya, sa ating Education Program Supervisor sa Araling Panlipunan, Dr. Lamberto F. Gamurot, at sa napakabait na ama ng SDO Tarlac Province, ang ating Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon. Episode pong ito ng Kasalo sa Radyo, bibigyang saysay natin ang ilang mahalagang tala ukol sa kasaysayan ng bayan ng San Jose. Ang bayang sikat sa kanyang tagline na Simply Natural San Jose. Upang matalakay ng maayos sa kasaysayan nito, narito po ang mga sumusunod na balangkas na ating susundin. Una ay ang lokasyon at topografiya. Ang San Jose sa panahon ng Kastila, ang San Jose sa panahon ng Amerikano, pagkatatag ng bayan ng San Jose, ang 13 barangay ng San Jose, mga pamilya na unang nanirahan, mga unang pinunong bayan at nanungkulan, at ang panghuli, ang San Jose sa kasalukuyan. Sa mga giliw nating taga-subaybay, mahalagang malaman sa pag-aaral ng kasaysayan ng isang lugar, lalo na sa pagtukoy ng kanyang pagunlad, ang lokasyon at topografiya. Ibabahagi ang mahalagang impormasyon ukol sa bagay na ito ni Sir Raymond. Yes, Ma'am Susan, para po sa kaalaman ng lahat, ang bayan ng San Jose ay napaliligiran ng mga bayan ng Santa Ignacia at Mayantok sa ilagang bahagi. Makikita naman sa timog na bahagi ng bayan ng San Jose ang progresibong bayan ng Capas. Sa parting silangan naman ay makikita ang siyudad ng Tarlac.
At sa gawing kanluran ay ang bayan ng Botolan at iba pang bayan sa lalawigan nga ng Zambales. Ang San Jose ang pinakamalaking bayan ng Tarlac ayon sa sukat ng lupain. Ito ay may kabuuang sukat na 65,110.26 na hektarya at 38,000 sa bahaging ito ay mga lupang natatamnan. Samantalang ang nalalabing more or less 27,000 na hektarya ay binubuo naman ng mga kagubatan. Ito ay napaliligiran ng matatarik na burol, mga malalawak na kapatagan, at mga matatabang lambak. Meron ding mga maliliit na batis at sapa na ang pinakasanga ay ang ilog Bulso na dinadaluyan ng tubig na nagmumula pa sa mga kabundukan ng Zambales. Malinaw ang iyong naging paglalarawan, Sir Raymond. Ang San Jose ay lugar na mainam para sa kabuhayan ng mga mamamayan at maging pasyalan o pang-turismo. Tiyak ko na marami pang maibabahagi tungkol sa kasaysayan ng San Jose, ang napakasipag at mahusay na guro na si Sir Harold. Isasalaysay niya sa atin kung paano nagsimula ang bayan ng San Jose at ang kanilang pamumuhay noong panahon ng Kastila. And maraming salamat Ma'am Jesusa. So ngayon, tatalakayin natin ang San Jose sa panahon ng Kastila. Ito ay isang lugar na kung tawagin ng mga Ita or Aita na bulso. So nung dumating ang mga paring misyonero na tinatatag ito bilang Mission de Bulso upang palaganapin ang Kristyanismo sa mga katutubong Ita na lumikas sa puok na ito noong 1877. Dahil sa malaking populasyon, ito ay itinatag bilang isang ganap na nagsasariling bayan mula sa bayan ng O'Donnell na pinangalan ng Pueblo de Moriones noong ika-17 ng Mayo, 1878. Kung di ako nagkakamali, ang O'Donnell po ay nasa Capas, di ba Ma'am Jesusa? Yes, sir. Ang mga Ita o mga Aita ang unang nanirahan sa lugar na ito. Walang mga bahay na tinutuluyan at mga gumagala lamang sila. Gumagamit ng palaso at sibat sa pangangaso at matutulis na mga kahoy sa paghuhukay at pagbubungkal sa mga halamang ugat na makakain. Sa kalaunan, Ma'am Jesusa, sila ay natutong magtanim ng palay at mga gulay. Nagsasagawa din ng iba't ibang seremonya at pagdiriwang sa mga anito sa panahon ng pakikipaglaban, pagliligawan, pag-aasawa at pasasalamat pagkatapos ng ani. So ganun po yung naging panahon ng Kastila sa bayan ng San Jose. Maraming salamat, Sir Harold. Napakahusay ng iyong paglalahad sa mga impormasyon kung paano nagsimula ang bayan ng San Jose, maging ang kanilang pamumuhay noong panahon ng Kastila. Mula sa isang lugar na tinawag na bulso ng mga Ita, naging Mission de Bulso ng mga paring misyoneryo at pinangalan ng Pueblo de Moriones noong ika-17 ng Mayo 1878. Sir Raymond, maaari mo bang ilahad ang mga ganapan sa panahon ng Amerikano sa bahagi ito ng ating lalawigan? Thank you, Ma'am Susan. Pagdating po nung panahon ng Amerikano, mula 1899 o 1900s, ayon na rin sa kanilang tagubilin sa Komisyon ng Pilipinas ng 1902, meron silang inuutos noon na ang mga maliliit na bayan na hindi na kayang tustusan o gugulin o gastusin sa pamamalakad ng kanilang pamahalaan ay ibabalik sa dati nilang kalagayang baryo. So ang nabanggit ni Sir Harold kanina na Pueblo de Moriones ay naibalik ito sa isang baryo sa bayan ng Capas na ang kanyang dating unang bayan noong 1903. Kaya yung bayan ng San Jose ngayon ay naibalik muli noong 1903 nga sa dati niyang bahagi na ngayon ay bahagi ng Capas. So sa paglipas nga ng panahon, may mga tao sa kalapit na lugar na nanirahan dito. At sabi nga ni Sir Harold din kanina, ang mga Ita na unang tumira sa mga lugar sa San Jose
ay tuluyan ng nanirahan sa mga kabundukan at kagubatan. Sa panahon naman ng himagsikan laban sa mga Kastila noong mga taong 1898, ang mga pook sa San Jose, dahil nga ito ay medyo nakakubli, ito ay naging taguan ng mga katipunero na pinamunuan noon ni General Francisco Macabulos. Dahil nakikita niyo dyan sa picture, si General Francisco Macabulos ay ang tanyag na bayani ng Tarlac. Kasama rin niya sa mga nagkubli at naglagyi sa mga kubling lugar ng San Jose ay si Reverend Monsignor Gregorio Aglipay, na founder nga o nagtatag ng relihiyong independyente sa Pilipinas. Kasama ang sikat na general na nagngangalang Artemio Ricarte. Maraming salamat Sir Raymond. Dahil sa napaliligiran pala ng malawak na kabubatan at matatarik na burol ang lugar na ito, ay naging kublihan din pala ng mga katipunero sa panahon ng himagsikang Kastila-Amerikano. Nabanggit din na ang tinaguriang bayani ng Tarlac na si General Francisco S. Macabulos ay nagputa din dito. Sir Harold, alam ko po na marami pa kayong maibabahagi ukol sa pagkabuo ng bayan ng San Jose. Sir Harold? Yes, ma'am. So maliban sa tinalakay ni Sir Raymond sa napagkakatatag ng bayan ng San Jose, pagkaraan ng 87 taon o noong taong 1903 hanggang 1990, sa bisa ng Batas Republika bilang 6842, muli itong itinatag bilang isang nagsasariling bayan na pinangalanang Bayan ng San Jose noong ika-21 ng Abril 1990. Ang bayan ng San Jose ay panghuli o pang-18 bayan ng lalawigan ng Tarlac. Kaya nga, 'di ba, ito yung pinakabatang lalawigan, pinakabatang munisipalidad sa lalawigan ng Tarlac. At noong 1927, sina Don Benigno Aquino Sr. na isang deputado o deputy at speaker pro tempore at si Reverend Monsignor Gregorio Aglipay na nagtatag sa simbahang Aglipayano na dumalo sa pagdiriwang ng pagpalit sa pangalan ni Reverend Monsignor Gregorio Aglipay. Ipinahayag ni Don Benigno Aquino Sr. na gagawin ang kanyang makakaya upang ang kanlurang bahagi nito na bayan ng Tarlac ay maging isang ganap na bayan kung saan ang Aglipay ang siyang magiging sentro ng bayan. So naging ganito ang pagkakatatag ng bayan ng San Jose pagkatapos sa panahon ng Amerikano. Yes. Okay. Ayon sa naging pagsasalaysay ni Sir Harold, nagkaroon ng inisyatibo sa pagbubuo ng bayan ng San Jose si Don Benigno Aquino Sr., ang ama ng dating senador at pinaslang sa tarmac ng dating Manila International Airport na si Benigno Ninoy Aquino Jr. Sir Raymond, sino-sino pa ang mga taong naging bahagi ng pagkatatag ng bayan ng San Jose? Ma'am Susan, nararapat lamang na ating kilalanin ang mga natatanging personalidad sa pagkakatatag nga ng bayan ng San Jose. Gaya ng ibang bayan sa Tarlac, ang pagkakatatag ng mga ito ay iano natin sa mga taong nag-exert ng effort para bigyan ng pangalan ang iba't ibang bayan at ito ay itatag. Nabanggit kanina ni Sir Harold na ang bayan ng San Jose ay naitatag sa bisa ng Batas Republika 6842 na nagkabisa nga noong ika-21 ng Abril taong 1990. Ito nga po ay sa pangunguna ni Amado de Leon. Siya ay kasapi ng Sangguniang Bayan ng Tarlac na noon ay pangulo din ng Association of Barangay Captain. At si Ginoong Samuel M. HENYO na dating kapitan ng Barangay Mababanaba na naging pangalawang punong bayan din ng San Jose. Isang kahilingan ang kanilang pinanukala para sa pagkakatatag ng bayan ng San Jose. At ito ay ibinigay nila sa kagalang-galang na Pangulo noon na walang iba kundi si Pangulong Corazon C. Aquino.
At ang pangalan nga na San Jose ay isinunod sa mga tao na lumakad sa pagkakatatag ng bayang ito na nagsisimula nga sa pangalang Jose. Siguradong nag-aabang ang ating masusugid at taga-subaybay na marinig ang mga taong may pangalang Jose. Sino-sino ba ang mga Jose na nagkaroon ng mahalagang papel sa kanyang pagkatatag bilang isang bayan ang San Jose? Sir Harold? Yes, ma'am. So magandang talakayin natin to, no? Ang mga Jose na nagkaroon ng mahalagang papel sa pagkakatatag bilang isang bayan. So dito, ma'am, sa tulong ni na Honorable Jose G. Makapinlak, naging OIC o Mayor ng Tarlac. Ganyan din po si Honorable Jose V. Yap Sr. kinatawan ng ikalawang distrito at si Honorable Jose S. Cuangco Jr. kinatawan ng unang distrito ng Tarlac. Ito ay ipinahayag ng COMELEC bilang ganap na bayan sa isang plebisito na ginanap noong Abril 21, 1990. So dito ang kilala naman natin, no, ang Congressman Jose Villap, Congressman Jose S. Cuangco Jr., Congressman Jose D. Feliciano, si Mayor Jose G. Makapinlak. So ito po yung mga mahalagang Jose na pangalan na nagtatag o itinatag ang bayan ng San Jose. Wow! Ang galing naman ng mga taong may pangalang Jose na nagkaroon ng mahalagang papel sa pagkatatag ng San Jose bilang isang ganap na bayan. Sir Raymond, maaari mo bang ilahad ngayon ang 13 barangay na bumubuo sa bayan ng San Jose? Gayon din ang mga unang pamilya na dito ay nanirahan? Ang bayan ng San Jose na makikita sa dating kanlurang bahagi ng Tarlac ay binubuo po ng 13 barangay o baryo. Ito ay pinangungunahan ng baryo ng Burgos, Iba, Labney or Labney, Pau, Lawang Kamulag, Lubigan, David, ang baryo ng Maamot, kasama ang Mababanaba, Moriones, San Juan de Valdez, ang Barrio Sula, at ang panghuli, ang Villa Aglipay. Ang mga pamilya naman na unang nanirahan o nagtatag ng kanilang mga tahanan sa bayan ng San Jose ay ang mga pamilya ng mga Teofilo sa San Juan de Valdez, ang mga Dupitas ng Labnoy, ang mga Pascua at Coloma naman mula sa Lawang Kamulag, ang pamilya ng Pacun at Eugenio ng Mababanaba. Ang mga nanguna naman sa Villa Aglipay na nagtatag ng kanilang tahanan o panirahan ay ang pamilya ng Caperal. Kasunod nito ang mga pamilya ng mga Acosta, Lagunilla at Capiendo sa baryo naman ng Iba. Sa Moriones naman, nauna rito ang mga pamilya ng mga Tomas at Mendoza. Sa Barangay Burgos, ang mga pamilyang prominente na unang tumira sa naturang barangay ay ang mga Lanuza, Rivera at Abelia. Nanguna naman sa Barangay Sula ang mga pamilyang Isguera, Pamilya Bautista sa Barangay David, at panghuli sa Barangay Lubigan, naunang tumira dito ang mga pamilyang Acosta, kasama ang pamilyang Samson at ang mga Jeronimo. Maayos na nailahad ni Sir Raymond ang 13 barangay na bumubuo sa San Jose. Gayon din ang mga unang pamilya na dito ay nanirahan. Ngayon naman ay ating kilalanin ang mga unang pinunong bayan na nanungkulan sa bayan ng San Jose noong Hunyo 6, 1990 na ibibigay sa atin ni Sir Harold. Okay, yes ma'am, maraming salamat po. No, habang nakikinig ako sa ipinapaliwanag ni Sir Raymond, so talagang dahil ma'am, 10 years na ako dito sa San Jose na nagtuturo at nakita ko talaga yung mga apelyido ng mga unang nanirahan sa bawat barangay na kilalang kilala ko talaga tong mga to kasi
sa mga estudyante nga namin, ma'am, sa mga napapasyalan ko ng mga bahay dito sa San Jose. So natutuwa ako na legit talaga na ay talagang kilalang kilala ang mga apelidong to sa kanilang barangay. At kung pag-uusapan naman natin, ma'am, ang mga unang pinunong bayan at nanungkulan noong Hunyo 6, 1990 na hinirang ng kagawarang panloob at pamahalang lokal. So ang naging mayor po natin ay si Jose A. Yap Jr. At ang vice mayor po si Samuel Eugenio. Ang kalihim po ay si Esteban Gutierrez. At ang kanyang mga kagawad ay sina Romeo Capitulo, na si Romeo Capitulo po ang kasalukuyang mayor po ngayon. Si Domingo M. Espinosa, si Jose E. Valete Sr., kasama rin po na kagawad si Roberto M. Facun, Maria Cristina Capiendo, Juan L. Capiendo, si kagawad Wilson D. Palma at Fernando Dupitas. So sila po yung mga unang pinunong bayan at nanungkulan, Ma'am Jesusa, sa bayan ng San Jose. At sa habang binabasa ko nga ito, ma'am, talagang na-meet ko na itong mga tao to, kilala ko, napuntahan ko na sila, ma'am. So ganun po, kalawak yung mga nakilala ko na dito, ma'am, sa bayan ng San Jose. Napakapalad ng ating tagapakinig dahil ang mismong ating panelist ay nakikilala yung mga unang pinuno o namuno at pamilya sa San Jose. Ngayon naman, Sir Raymond at Sir Harold, kumusta ngayon ang San Jose sa iba't ibang aspeto? Unahin natin si Sir Raymond, kasunod si Sir Harold. Sir Raymond? Yes, Ma'am Susan. Yung nakita natin kanina na larawan ng building o munisipyo ng San Jose ay naging pansamantala lamang na gusali sa aking pagkakaalam dahil nung maitatag ang bayan ng San Jose, ang kanyang gusaling pampamahalaan ay nagmula lamang sa bahay ng mga pamilya Tagines sa baryo Lawang Kamulag. Hanggang sa maitayo nga yung ating nakita kanina na gusaling pampamahalaan na matatagpuan sa Barangay Villa Aglipay sa San Jose nga. Ang lupang kinatitirikan ng kanilang munisipyo ay mula sa mga pamilya ng Espinosa at Quintin Blanche ng Barangay Lubigan at Villa Aglipay. Sa kasalukuyan, ang bawat barangay ngayon sa San Jose na binubuo ng 13 barangay nga ay may sari-sariling paaralang elementarya. Unang ang naitatag ang dalawang paaralang pang-sekundarya, ang Villa Aglipay National High School nga, at ang maganda at malaking eskwelahan na pinagtuturuan ni Sir Harold, ang Mababanaba National High School. Yes, Harold, malaki yan. Hindi ko pa nakikita yan. Kita ko lang sa picture. Pasyal kayo one time. Invite tayo. Yes, ma'am. Pupuntahan natin yan. Gusto kong mapuntahan yan. Tinignan ko nga sa Google Earth parang gusto kong makita. Yung pataas pababa ng mga kalsada. Sir, mababa na ba? Pero mataas yan. Pag tinatanong ako, mababa na ba? Yes, sir. Contrary pala yung pangalan niya, sir? Mula sa mababa na ba, pero nasa mataas na lugar siya. Isinunod nga ang paaralang sekundarya mula sa unang dalawa na Villa Aglipay nga at mababa na ba, ang iba pang high school na naitatag na rin para turuan ang mga sekundaryang mag-aral. Ito nga ay ang pagkakatatag ng Iba High School, ang Moriones High School at ang San Juan de Valdez Integrated School. Sa kasalukuyan, ewan ko kung nadagdagan na siguro ito, Sir Harold, meron bang 4 na dam na matatagpuan ngayon dyan sa San Jose na lubos ang pagtulong nito sa mga magsasaka dahil sa tubig na naibibigay nito para sa ating mga tao dyan sa San Jose. At matatagpuan nga sa Bulilatin ng Barangay Villa Aglipay ang mga dam na yan. Ang mga ilog ng Barangay Mababanaba, siguro kasarap maligo dyan. Ang Balanges ng Barangay Moriones. At ang iba pang ilog na halos dumadaloy sa Pangasinan.
at sa ibang sitio sa San Jose, katulad ng sitio ng Iba, sa Barangay Sula at Barangay Pau. Susan? Yes, Sir Harold. May maidadagdag ka sa mga binanggit ni Sir Raymond? Yes, ma'am. Sa nabanggit niyang dam po, meron pong ma'am, isang ginagawa ngayon na malaking dam dito sa Barangay Maamot na sinasabing isa ito sa pinakamalaki sa Asia, sir. Pero hindi pa tapos, sir. Parang napakatagal kasi tagal ko na dito pero hindi pa rin natatapos. Ganun kalaki, ganun katagal yung paggawa nila dahil nga marami siyang masusuplayan talaga, sir. So, hindi pa tapos. Makikita natin kung kailan ang inauguration nito. So, maliban dito na nabanggit ni Sir Dagdag kanina na meron 5 school. Kaya dito nga, isa nga dito ang mababa na ba National High School na kung saan dito ako nagtuturo. So pag-usapan naman natin yung San Jose, ang mga magagandang mga tanawin na mai-offer ngayon, no? Gusto kong makita. Sir? Yan ang mga gusto kong makita. Oo, namamasyal siya palagi. Yes, nako, kung meron lang talaga tayong panahon, ma'am, na mai-tour ko kayo dito at ako ang magiging host. Willing ako, ma'am, na puntahan natin to lahat na maituturing na pinagpala sa kagandahan ng kalikasan. Katunayan ang pagdagsa ng mga lokal na turista dito. Ang bayan ng San Jose ang tinaguriang eco-tourism destination sa ating lalawigan. Kaya nga, alam mo sir, no, every time na may mga kaibigan ako o kakilala ko na nagtatanong kung ano magandang pasyalan, isa sa ino-offer ko na puntahan ay ang bayan ng San Jose dahil nga unang-una, walang traffic, ma'am Susa, Sir Raymond, at sobrang peaceful dito. Hindi ka makakaranas ng traffic dahil 4 lanes, 6 lanes po ang mga daan dito papunta ng Jose. Para ka na rin, ma'am, nag-expressway sa ganda ng daan. So, isa po sa Dinarayo, unahin natin yung pinakamalapit. Pwede na akong tour guide, no, ma'am? Tourist guide. San Jose Recreational Ecotourism Park. So yan pala nga napuntahan ko at saka yung monasteryo. Yes, ma'am. So ito yung matatagpuan sa San Juan de Valdez. So dito, nung wala pa ang New Clark City, ma'am, dito nag-training ang lahat ng mga atleta natin at talagang dinarayo ang lugar na ito. So ang pangalawa, ma'am, na isa sa pinaka-pinupuntahan ng mga turista ay ang Monasterio de Tarlac at Statue of the Risen Rise. Talagang hindi lang mga Tarlakhenyo na pupunta dito, gayon din sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ay ngayong mga taga-ibang bansa, ma'am, na dumarating dito, ay dinarayo talaga ang Monasterio de Tarlac and the Statue of the Risen Rise. So, at marami na rin pong ma-offer, ma'am, ang lugar na ito dahil nakita nyo naman sa mga pictures na nakikita natin na pinupost sa Facebook page ng San Jose, ay maraming mga pasyalan na makikita dito sa Monasterio de Tarlac. At marami ring mga falls dito, ma'am. So ilan lamang ang sikat na Duglo Falls at Pangasaan Falls na napuntahan ko na rin dahil alam niyo naman, ma'am, laging nakangati ang paa sa kakapasyal. So dito, ang nagiging tour guide namin dito, ma'am, ay ang mga estudyante namin o yung mga magulang ng estudyante namin. So tinatanong namin kung ano ba ang magandang pasyalan dito. So sabi na, sir, punta kayo ng falls. So ayan, ma'am, kung actually medyo mahirap, ma'am, pero dahan-dahan kakayanin naman na mapuntahan ang mga falls na to, ma'am. At hindi lang ang Duglo Falls at Pangasaan Falls, meron ding falls pa sa ibang mga barangay. At ang Mount Tangisan, kung ikaw naman ay mahilig mag-trekking, Sir Raymond, gusto bang umakyat sa bundok? Ayan po ang Mount Tangisan na isa sa inaakyat talaga ng mga Tarlakhenyo. Gayun din ang Mount Ngili. Alam niyo po ba, ma'am, na ang Mount Ngili, ito ang naging venue namin ngayon para sa natapos namin na community and school-based tree planting. Dahil ipinahiram po sa amin ito ng munisipyo ng San Jose na aalagaan namin to, ma'am, sir, ng 5 galing. Yes po, dahil nga pwede tayong mag-adapt dito ng mga bundok, ma'am, sa dami ng mga bundok dito sa San Jose. Gayun din po ang Mount Kawayan na isa sa sikat din po na bundok dito sa San Jose. At kung gusto naman natin ng chill lang, pasyal lang po, ayan, meron tayong Lubigan Picnic Grounds na kung saan ito yung sinasabi nila na may Saipan Beach.
Hindi lang sa lubigan kundi sa iba. So hindi na natin kailangan lumayo nung mga lockdown season po, meron ang San Jose na may offer. So may mga ilog. So at least kahit paano mapapalamig yung ating mga katawan. At ito ngayon ang dalawa na sitio na kasalukuyan ay dinarayo po ng mga turista. Ang sitio Tarlac, na tinatawag na Little Baguio of San Jose. Ma'am Susan, Sir Raymond, nakapunta na ba kayo dito? Di pa. Sir. Naku, anong ginagawa ninyo? Ba't di nyo Sir Harold, yung sa Yes, DASEL yung association dapat makapunta dyan. Yes, ma'am. Naku, willing ako, ma'am, na mag-extend ng tulong ko na ako nang maging tour guide. Ipasyal ko kayo sa lahat. Sabihin na kay Sir Lambert. Oh, yes, ma'am. Pagkatapos ng kasalo sa radyo natin, since ang last episode natin next week, natin to, ma'am, planuhin natin na mamasyal dito sa San Jose. At isa pa po ang Sitio Baag, na dito rin po matatagpuan yung mga Adulang tribe po, ma'am, na actually pinuntahan ito ni Gina Lopez, kung saan nag-donate sila ng mga solar power po para sa community po ng Adulang tribe. Na actually last week nagpunta lang ako dito, nagpalamig, nagmerienda, nag-chill. So talagang na-enjoy ko ang bayan ng San Jose dahil sa dami ng mga mapapasyalan dito. Kaya nga nagtagal ako, ma'am, and sir, 10 years na ako dito, napamahal na ako dito sa bayan namin. Nag-enjoy ka dyan, ano? This is my second home. Wow. Harold, may tanong ako. Yes, sir. Kasi napakaganda, napakaraming tourism spots dyan sa San Jose. Parang may nakita akong mga access road ngayon dyan na ginagawa, linking Tarlac, San Jose, and then going to Pangasinan and Zambales. Yes, sir. Very good question. Very good question. Ako yung ano yung Yes, po, and then sir. napansin ko lang kasi makakatulong siya eh. Yes, sir. May mga daan po going to Zambales. Dito po sa Sitio Baag and Sitio Tarlac. Yes, may going to Pangasinan din po tayo na hindi pa naman po tapos, pero may mga daan na po na nakikita natin na i-connect po sa Zambales po. So at least, di ba, sir, konting tumbling na lang ay malapit na tayo sa Zambales. Okay. Yes. Kailangan ko pasyalan to dahil mga 80 majors tayo at gusto nating makita talaga ang ganda. O yan, surprise i-plano na yan, wag lang guhit. Yes, ma'am, hindi tayo drawing. Never tayo naging drawing, di ba, ma'am, sir? Yes. Tama. Tagal na plano yan. Okay, alam mo ba, Sir Harold, nakita ko na yung mga yan doon sa tourism video na isinagawa o pinakita nila para i-promote ang bayan ng San Jose. At doon ko nga nakita yung kanilang napakagandang tagline na Simply Natural San Jose. Dahil nga sa natural resources, mga magagandang tanawin na yan, mga falls, yan, dyan sa bayan ng San Jose. At napakaswerte mo dahil ikaw mismo, nakita mo na yung mga binanggit mo ngayong araw na ito. Tama? Yes, Maraming ma'am. Lahat ng mga nasa larawan po, napuntahan na po natin. Okay, sunod invite mo kami. Yes, ma'am. Yes. Ngayong pong araw na to at sabi nga, napakayabong ng pagbabahagi ng mga impormasyon sa araw na ito tungkol sa bayan ng San Jose. Ang ating paghanga at pasasalamat sa ating mga panelists, kay Sir Raymond Dagdag, kasalo entusiast ng Winlag High School, gayon din sa TIC, ang napakasipag na AP Department, OIC ng Mababanaba National High School, ang aming President ng Division Association of Social Studies Leaders at kasalo entusiast, Mr. Harold Giang. Maraming salamat din po sa ibinigay na pagkakataon sa atin na maging bahagi ng makasaysayang pagsasaradyo na kasaysayang lokal ng Tarlac. Sa ating butihing pandibisyong tagamasid ng Araling Panlipunan, walang iba kundi si Dr. Lamberto F. Gamurot. At muli, ako po ang inyong segment host, Jesus Garcia, na nag-iiwan ng mga katagang ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan upang maunawaan ang nakaraan, mabigyang kahulugan ang kasalukuyan at mapaghandaan ang hinaharap. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Sa susunod pong muli,
ng kasalo sa radyo. Ito pong inyong lingkod. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. 1 FM